Purihin po ang ating pinakamamalapayang Diyos, mga minamahal. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, mga minamahal. Kaya ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Ang mga nasa labas, magsipasok na po sa loob upang atin na pong masimulan ang pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. At bago po ang lahat, ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapayang Kristo. At atin din pong ipinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almera, ating pong beloved Mama Dear, praise the Lord, maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen. Katuwang po, hallelujah, ang ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Praise the Lord, maging sa mga minamahal, mga bisita, kung meron pong mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapayang Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At tayo rin po, mga minamahal, amen. Tayo po nagdiriwang, mga minamahal, ng isang malaking event ngayon, mga minamahal, amen. Napakahalaga ng araw nito, mga minamahal, amen. Ating pong tayo po bumabati ng happy 21st Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Palakpakan po natin ating pinakamamalapayang Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo pinagpala ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Tayo lubos-labis pinagpala sa pagkarangay sa mga oras na ito. Ating nararanasan ang patuloy na pagpapala sa atin ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Nasa atin lagi ang kagandahang loob ng ating pinakamamalapayang Kristo. Kaya't sinasabi ng aklat ng mga awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Tayo po lagi, mga minamahal, amen, ay magpapasalamat sa ating pinakamamalapayang Kristo. Amen. Ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang mabubuting gawa. Amen. Sa kanyang kagandahang loob sa atin, na kanyang ipinagkaloob. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay walang maibabayad sa kagandahang loob, sa biyaya ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ang nais lamang ng ating dakilang Diyos, tayo po ay laging magpapasalamat. Amen. Kaya sa oras, sa araw ng pananambahan, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, amen, ay huwag nating pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen. Tayo po lagi ay dadalo sa gawain ng ating pinakamamalapayang Kristo upang patuloy na magpasalamat at mag-alay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Sapagkat wala po tayong maibabayad. Amen. Sabi nga po ng aklat ng awit 116:12 hanggang 13, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Amen. Ating ipagtatrabaho ang ating kaligtasan. Amen. Lagi tayong magpupuri sa ating pinakamamalapayang Diyos. Lagi tayong tatawag sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. Kaya't sinasabi ng aklat ng mga awit 100:1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Aklat muli ng mga awit 47:1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat na mga bayan. Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, amen, tiyak sigurado ang tagumpay, mga minamahal, amen. Tagumpay ng mga
pinagpalang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't ano mga ating kinakaharap ngayon, mga minamahal, ano man ang ating dinaranas, amen? Nasa gitna tayo ng mga pagsubok, ng kalungkutan, amen? Ng kahirapan, kasalatan, amen? Nasabi ng banal na kasulatan, tayo lamang ay magpuri sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen. At isang tiyak na bagay, mga minamahal. Amen. Lahat ng ating mga dinaranas, mga minamahal. Amen. Aalisin yan lahat ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, kailangan nating tiyakin, mga minamahal. Amen. Ating tiyakin na yung ating pagpupuri sa ating pinakamamalapang Kristo ay talagang makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Upang ang ating pinakamama na Kristo, mga minamahal, amen, kapag nakaabot sa trono ng biyaya ang ating pagpupuri sa Kanya, Kanyang ibubuhos ang Kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating laging inaasam na sa tuwing tayo po, mga minamahal, amen, ay nagkakatipon. Yan ang laging inaasam ng mga tunay na anak ng Diyos. Ang laging madama, ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamama na Diyos. Amen? At tayo magpupuri, mga minamahal, ng may kagalakan. Amen. Ating ipapalakpak yung ating mga kamay. Amen. At tayo aawit, mga minamahal. Amen. Ayaw ng ating pinakamamalapang Diyos ang pagpupuri na tahimik. Amen. Gusto ng ating pinakamamalapang Diyos yung malakas, yung maingay. Amen. Yung maingay na pagpupuri, mga minamahal. Yan ang kalugod-lugod na pagpupuri sa kanyang harapan, mga minamahal. Amen. Aklat muli ng mga awit, 156. Purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Ating pupurihin ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang Kristo, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen? At ating itaas, ating pong dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Tayo po hallelujah, magsumamo, sama-sama po tayo, mga minamahal. Ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamalapang Kristo sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami magpupuri o papasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, o malapang Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. At aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o malapang Jesus, at sa langisan mo po, umalapeng Jesus, hallelujah, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo, hallelujah, na mga pinagpalang mga awit, hallelujah, mula sa kupunan ng mga pinagpalang, hallelujah, beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Maging sa aming pong pagbibigay, aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming pong special offerings, at higit sa lahat, langisan mo po, umalapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. At sa aming pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila na maluwalhati, umalapeng Jesus. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapeng Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamalapeng Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapeng Kristo. Kay OBG po.
Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tikan, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon at ihip ng hangin, nadarama ko'y ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tikan, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat.
natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapat mo'y di kukupas, ang ako mo'y ililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, ang ako mo'y ililipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Amen. Hallelujah. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Oh, come, let us worship and bow down. Let us worship the Lord. Hallelujah. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Give ear to my words, O Lord. Hallelujah. Oh, let us meditation, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I awake my prayer and to Thee and will look out. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My there
let me walk close to Thee. Oh, just that closer walk with Thee. Oh, granted Jesus hear my plea. Oh, daily walking close to Thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Oh, through this world of toil and snare, hallelujah. Here I Father, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, my dear Lord, none but Thee. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag Ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa Iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong magkalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwina, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito, dati-rati walang sila. Sa bawat sandali, ang puso ko ay magiting. Panginoon, yung kapiling kita, walang kasing saya itong aking nadarama,
tunay nga kay buti mo, o Panginoon. Sa mga pangako mo ay tunay kang matapat. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Amen. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman kinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, awitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Amen. Hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ang Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat maalala. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting maghalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magkalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magkalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. O Diyos, ikaw nga ay kamangamang
sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Hallelujah. Halina tayo ay mag-alay. Hallelujah. Sa Diyos na sa akin nagbigay buhay. Oh, hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. Hallelujah. Oh, hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay, sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Hallelujah. Oh, hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. I'll never forget what you've done for me. Amen. Hallelujah. Always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me there, and I'll never forget. One more time, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. Yes, Lord, hallelujah. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me here, and I never forget. When I cry, you answer me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I never forget. Yes, I'll never forget what you've done for me. Thank you so much, service Jesus. I always remember how
receive. You meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Hallelujah. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never felt me yet, and I'll never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes, you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I'll never forget. Hallelujah. I'll never forget what you've done for me. Thank you so much, service Jesus. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me yet, and I'll never forget. One more time, I'll never forget what you've done for me. Hallelujah. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me yet, and I'll never forget. I love you more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count anymore. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's before. Hallelujah. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for he has saved me and given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But
Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, given me eternal life. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew Thy spirit within me. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew Thy spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Amen, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagalihin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat, amen, ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagalihin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon sa amang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah!
Napaka tumanggap papurit awit pasasalamat nakilangkan kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Amen, hallelujah. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kung kayang-kaya niyan gawin ang lahat. Hallelujah. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh, glad to be God's service, glad to be God's service, glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Oh, glad to be God's service, glad to be God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory,
glory to my King. Come forward and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you'll meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come forward and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, fell on every one of them, and the wind that blew out Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again. Hallelujah! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Doing the Lord is going to the world today. After prophet who will say with you will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. Go on, open up your heart and let the wind blow in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, hallelujah, risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection for the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate.
Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Everybody, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Say amen, say amen, amen, the children of the Lord. Amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing, I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright, and that's alright, alright. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Kung ika'y may problema at walang bigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Huwag may ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, amen. Huwag mawawala ng pag-asa, hallelujah. At trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Malakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik.
nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ibabalik kasama ng mga grave. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's pumping up inside. My Jesus pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's pumping up inside. My Jesus pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. One more time, it's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's pumping up inside. My Jesus pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord with all my soul. Praise the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamanapay Hesus Kristo. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamanapay Hesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamanapay Hesus Kristo. At dito po nagtatapos ating pong pag-aawitan ng joyful songs, mga minamahal. At tayo naman po ay darako sa solemn song, praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, mga minamahal, sa ating pong beloved kapatid, beloved brother John Noel Braganza, upang tayo po'y pangunahan sa mga solemn songs. Amen. At habang naghahanda ating pong beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Tayo po'y magkaisa, dumulog muli sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po muli, mga minamahal, ay patnubayan
gabayan, amen, samahan ng ating pinakamamalapit na Kristo sa ating pag-aawitan, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Penso Kristo, sa unang pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri nagpapasalamat sa oras na ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, umalap na Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo, umalap na Jesus. Hallelujah. At langisan mo po, umalapang Jesus, ang mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo, umalapang Jesus. Hallelujah. Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala ang mangunguna sa amin sa pag-aawitan, umalapang Jesus. Hallelujah. At sa makapangyari pangalan, pinakamamalapang Jesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Noel Braganza upang tayo pangunahan sa mga solemn song. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Alvin Reyes, sa ating panguna sa ating mga joyful na maawitin. Hallelujah, hallelujah. Tayo po yung papatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na maawitin na yun. Praise the Lord. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor.
as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang, Jesus, sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang, dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang, Jesus. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay
dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sayang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sayang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak sa mundo. Biyaya
biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsabay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ng iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Patapatan mo'y malawak sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Ito purit pagsambay alay sa'yo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo makakabalik. Buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwala. Palakarin mo ko na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako
mo'y lagi kong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ko'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ko iyong hawak-hawak ko rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Kaya naman ang buhay ko ay kasi yung mga kamay. Panghawakan mo, Ama, at ako'y mapahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa
hinango mo sa pusa. Sa sana kong buwan, ikaw ang gumawa ng paraan upang ito ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Masaya na pag-ibig mo sa aking mananahan. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko'y papalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, ng bago ang bukas. Ating lumipas kailanman, di na magbabagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong inibigay. Sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano puman, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masaya na pag-ibig mo sa aking mananahan. Kailangan ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, ng bago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Isarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano puman, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masaya na pag-ibig mo sa aking mananahan. Kailangan ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, ng bago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat ko, Panginoon, sa buhay ko'y pagpalain kailanman. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawala sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus,
mawawalan sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang si Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawalan sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang si Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo ay ibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang si Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang si Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Sasabihin ako muli, sa puso ko'y maranasan ligaya lubos na walang kapatid. Sa aking pag-iisa, naisip ko di na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y papapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakalit. Iyong ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon
nalilito at nag-iisa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Una pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang malingas na pag-ibig ko, hindi ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig mo sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, yung sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang iginihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Hindi ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan na
sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis. Pagtutuwid mo't paglilinis, ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin, at ang
pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Oh, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highways. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay litong-lito. O Diyos, Ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang lalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oh, oh. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay nagparang. O buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking matagpuan, lahat ng hirap ay naparang. O buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Sumasok sa puso ko at kaluluwa. Kung ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. O napakaligaya at kahanga sa aking pagmasid. Lahat magkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, di ba tayo masaya? Kailan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nag-iingitan at walang
magpuri, ay sarap umawi sa Diyos nating Ama. Ipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga pagmasid. Lahat magkakaisa, lagi sama-sama, magkakapatid. Dahil problema at wala ng pera, di ba tayo masaya? Ganyan lang ang buhay ng ating Jesus, laging may kitap-sabrina. Oh, created me a clean, oh God. And when you are at spirit within me, oh, created me a clean heart, oh God. And when you were right spirit within me, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation. And when you are right spirit within me, oh, isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, oh Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, akong aalisin ang Espiritong Banal paghariin. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing this the day that the Lord has made. I will just for Jesus made me glad. With thanksgiving in my heart, I will enter His courts with praise. I will sing this the day
be a meeting in the air in the sweet street by and by. I'm going to meet you and meet you over there in the hope beyond the sky. Please sing, you will hear, never heard by mortal you. Victorious, I do declare, for God's own Son, a little bit wanted to be meeting in the air. There's going to be a meeting in the air in the sweet street by and by. I'm going to meet you and meet you over there in the home beyond the sky. Sing, you will hear, never heard my mother. It'll be glorious, I do declare, for God's own Son to be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air in the sweet street by and by. I'm going to meet you over there in the home beyond the sky. Sing, you will hear, never heard by mortal ear, there will be glorious, I do declare, for God's own Son will be the leading one. Magagawa natin ang lahat ang nangalan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Ang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ang nangalan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang sa buhay na walang hanggan. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Me how to praise Him. Taught me how to sing a song. How to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. No turning back. I won't turn back. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos.
Amen. Praise the Lord. At isang magandang umaga po. Aking pong pinaabot sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinanguna po natin pong ginagalang at minamalabaglista na ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa araw na ito mga minamahal ay talagang tayo lahat ay dapat magalak. Amen. Amen. Sapagkat ngayon ang ating pong pagsa-celebrate ng ating pong 21st anniversary ng miraculous, victorious peace mission na ginawa mga minamahal dun sa Talipa, Ulustulo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa araw na ito mga minamahal. Ating celebrate ang grabing himala ng ating mahal na Panginoon. All nations are really aware of it. Alam na alam nila mga minamahal kung paano ginawa ng mahal na Panginoon sa ating pong mga ating beloved evangelists, sa prayer warriors po natin mga minamahal. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, yan ang kaibahan ng ating Diyos mga minamahal ay Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At atin din pong welcome ang ating pong mga minamahal na kapatid sa ating pong beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming and ating beloved YouTube. At kayo po ay aming pong welcome. Saan pa naman kayo naroon sa araw ito? Ano pong kalagayan ni po ninyo? At tunay nga po mga minamahal, magantabay lamang po kayo sapagkat kung paano kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia, God is not a respecter of person. Di po siya nagtatangi ng tao. Lahat po tayo mga minamahal, iniibig ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo mga minamahal at sigurado kayo rin po pagpapalain ng ating Diyos na buhay. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At maging sa ating mga beloved elders, sa kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuy Neer, sa ating beloved Servines. Good morning po. Maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po dadako sa sunod na bahagi ng ating pong paikinig ng mga buhay na patotoo. At ito po yung mga experiences, personal experiences ng ating po mga minamahal na kapatid. Mga patotoo ito ng ating mahal na Panginoon, inilagak sa bawat buhay ng ating po mga minamahal na mga kapatid. Kanila pong isasalaysay kung paano sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. From the time na sila po nakakilala sa ating Diyos na buhay, sa ating mahal na Panginoong Isus, sa pamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Ang tanging natin gagawin mga minamahal, let's cherish it. Let's enjoy it. Yung ating pong mga pagpapala na yan mga minamahal. At hayaan natin lumago ang ating pong mga pananampalataya sa ating pong pagkinig ng mga grabing mga himala na inilagak ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking pong pinahanda mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na kapatid, na sila po ay magsipag handa para sa ating kanila isasalaysay na mga patotoo. Ating pong beloved brother Deo Rodriguez, ating beloved elder. Sundan po siya ng ating pong beloved adult choir. And then sundan po siya ng ating pong beloved sister Feli Ibanez. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved children's choir. And ating beloved brother Daniel Pereras. And then followed by our beloved youth and singles choir. Ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. At siya po sundan ng ating pong ng special number na sapagkat ngayon pa minamahal ay talagang at tayo po yung nagdiriwang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang ating pong beloved brother Hildo Palisok at hindi pong pinaganda at ang ating pong beloved sister Marilyn de la Cruz. Sila po mga minamahal ay iniling na magsipaganda para sa kanila pong ihahayag ng pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa na makinig na mga patotoo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po ibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, brother Deo Rodriguez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Feli Ibanez, beloved adult choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Isa pong mapagpalang umaga man mahal at ako po'y
bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Valdestrada Almeda at ganoon din sa pag-aalaala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. At ganoon din sa kanilang mga anak na mahal at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ganoon din sa kanilang mahal anak, Sister Vines Nier, at ganoon din sa ating mga minamahal na elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa inyong manamahal, hallelujah. Tunay po na hallelujah. Isang mapagpala pong umaga sa inyong Praise lahat. the Lord, Hallelujah, amen. praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po'y muli nagpapasalamat, hallelujah, dahil ako po'y nabigyan ng pagkakataon ng pagpapurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po napakabuti ng Diyos sa aming buhay, hallelujah. Andyan mga grabing pagpapala sa amin ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na talagang grabe mga ginawa ng Diyos sa amin. Dahil nung una po kami makakilala sa gawain ito, minamahal, talagang grabe po ang may mga problema, grabe ang aming mga karamdaman, hallelujah. Tunay po manamahal ng inyong abang lingkod. Dati po manamahal ay meron pong maraming butas ang aking bituka manamahal. Andyan po, excuse me po sa mga nagbe-breaking po manamahal. At dahil ang inyong pong abang lingkod talagang marami pong lumalabas na dugo. Talagang grabing kirot at sakit po ng aking tiyan manamahal. Talagang lagi po ako namimilipit niya manamahal. Talagang hanggang sa nakapunta ng mga grabing mga pagamutan manamahal. Talagang ngunit walang kalunasan. Nasabayan po yan manamahal ng aking sa karamdaman ng aking anak na meron siyang skin disease mula ulo hanggang paa. Talagang that time manamahal, halos mag 2 years old pa lamang siya. Grabe ang awa ko sa kanya manamahal. Talagang kami, talagang napakahirap. Talagang ako'y habag na habag sa aking mahal anak. Ngunit isang araw manamahal, may mga taong nagtiyaga sa akin upang mag-share ng kahabagan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord, Hallelujah. amen. Hallelujah. Alam niyo manamahal, wala silang sawang nag-share manamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon manamahal, ako po nakadalo sa gawaing ito. At tunay po manamahal na pinayuhan po kami ng nagsabi po sa amin na wala kayong ibang dapat gawin kung di dumalo lamang ng dumalo sa gawaing ito. Hallelujah. Tunay po manamahal dahil nung una rin po ako nakadalo sa gawaing ito sa dako po ng Baguio manamahal. Tunay po ako manamahal ay namangham. Hallelujah. Dahil dito sa gawain ito, dito ko nakita manamahal ang mga bulag, nakakita, ang mga pilay, nakalakad. Praise ang the mga Lord, kwento, amen. kinikinis. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sari-saring karamdaman, sari-saring mga sakit. Hallelujah, nandiyan ang pinapagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Mga grabing problema, nilulutas ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Alam niyo na mahal, kami patuloy na dumalo sa gawain ito na mahal. Hindi pa ho lumilipas ang isang buwan sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako po'y grabing namangha dahil nakita ko ang galis ng aking anak manamahal na mula ulo hanggang paa. Yan po'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Alam niyo manamahal, ako'y galak na galak. Hallelujah. Dahil sa pagiging baguhan ko ng mga karakaraka, ako'y nagpalista manamahal upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo manamahal, pagkabalik ko sa aking pinakaupuan, matapos po akong magpasalamat, hindi ko na malayo na mahal, napansin ko na lamang sa aking sarili na dati pala akong may butas-butas ang bituka, grabing dugo ang lumalabas sa akin. Ako na rin pala pinagaling ng pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah. Tunay po na mahal, grabe magpalang pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung makakilala din po ko na mahal, ako'y walang trabaho, walang napagkakitaan, wala po kaming bahay, wala po kaming lupa manamahal. Hallelujah, sa patuloy po namin paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan po kami ng trabaho, binigyan kami ng bahay, binigyan kami ng lupa ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, that's right. Alam niyo na mahal, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil ang isa ko pong anak na mahal, si beloved brother Samuel, yan po hallelujah. Nung mahigit 100 taon pa lamang yan, nakaupo yan sa high chair na mahal. Grabing inuusig kami ng aking biyenan dahil sabi ng ganon, pupunta ka sa gawain, lagi kayo nandyan, sa halip na dito na lang kayo, maghanap buhay kayo para umasenso kayo. Ngunit patuloy ko pong pinapaliwanag sa kanila na mahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoon at ang obligasyon ng bilang anak ng Diyos sa ating pinakamamahal That's na right. Panginoon. Hallelujah. Ngunit talagang nandun ka na lang pagmatigas mo na mahal hanggang sa dumating yung isang araw na mahal nga nung aking ang mahal na anak ay bumagsak po yan na mahal sa high chair na mahal. At nabagok po yan. That time, ako'y kagagaling ko po niya sa overnight, ako po'y natutulog. Hallelujah. Alam niyo na mahal, naririnig ko lamang ang kanilang mga sigawan. Hallelujah. Dahil yung aking anak na bumagsak pa na mahal, yung pala ay talagang, yan po'y talagang
namatay po siya manamahal. Tinakbo siya, parot parito, dinala po doon sa may kalsada upang magantay ng sasakyan, maghanap ng sasakyan na masasakyan upang itakbo siya sa ospital. Ngunit nung yung mga ibang kapitbahay po namin, sabing ganon, huwag mo na itakbo dahil wala na rin lang, sabing ganon. Inuwi siya sa bahay manamahal, ako'y kinatok nila sa kwarto manamahal, habang ako'y natutulog, talagang kinabog nila ang kwarto. Nung paglabas ko manamahal, nakita ko ang aking mahal na anak, hallelujah, tunit po ito'y binawian na po ng buhay, hallelujah. Ngunit sabi ko, ipasok ko sa kwarto, hallelujah. Manalangin Praise the Lord, amen. mahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko, hallelujah. Alam niyo manamahal, sa unang dalangin ng ating binabad Pastor Bill Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, hallelujah. Kami nagsumama sa pinakamamahal na Panginoon. Tunay po ng kanyang buhay ay binalik ng pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, minamahal, napakabuti ng pinakamamahal, Panginoon. Nung po na-witnessan na aking mga in-laws yan, yung aking biyana na dating umuusig, maging aking mga sister-in-law na mahal. Kalaka po sila po yung nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dati, manamahal, kapag kami dumadalo, sila po ang gumagawa ng delay, manamahal. Ngunit talagang nung makita nila ang mga bagay na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, sila pa ho nagpapamadali sa amin, sila nagpaplansya ng mga Amen. gamit. Hallelujah, hallelujah. Sila pa nagpapamadali sa amin, baka raw kami malit sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na napakarami din po namin mga karamdaman. Hallelujah. Na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Yung mga laging lagnat, sipon, mga ganyan, lagi kami pinagagaling. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Minsan po manamahal, dumating din po sa aming tahanan manamahal. Ang isang grabing pagsubok, nagkaroon po ito lamang po manamahal, nagkaroon po ng COVID ang aming loved ones manamahal. Tunay po, that time, hindi po namin alam na COVID dahil usong-usong nga rin po yung lagnat, trangkaso, ubo manamahal. Ang akala po namin, simpleng ganun lamang. Ngunit nabigla na lamang kami manamahal nung grabing umubo halos 2 hours na walang patid manamahal, talagang hirap na huminga. Sabi ko sa aking mga mahal na anak, sabi ko, magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kako, iba na to, kako, hindi na to ordinaryong ubo. Tunay pa manamahal na kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, matapos kami magpuri, yung aming mahal na beloved wife manamahal, talagang na hindi na makahinga manamahal. Paglabas namin matapos kami magpuri manamahal, himbing na po. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Alam niyo manamahal, at doon, from that day on manamahal, talagang unti-unti siyang lumakas hanggang That's lumakas right. siya, manamahal. Amen. Hallelujah. Alam niyo, dahil sa duda manamahal, nagpatas siya, nagpasob manamahal. Yung nga pala manamahal, siya'y positive sa COVID. Hallelujah. Alam niyo, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan manamahal na talagang unti-unti po siyang lumakas hanggang maging ang isa kong anak manamahal po ay nahawa. Nandiyan po talagang grabe, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon dahil alam natin man mahal ang magkaroon ng karamdaman ganito, grabe ang kanilang mga ginagastos man mahal, daang-daang libo na mahal. Ngunit kami sa kahabagan ng Diyos, tanging hallelujah, pagpupuri, hallelujah. Amen. Magaling Praise na the Lord. pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kami man manamahal na regular po na dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, alam niyo, kasama pa ho nila kami manamahal. At doon manamahal, katabi pa ho namin sila manamahal. Ngunit kami man, nung kami iswab manamahal, kami pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise Kami the Lord. negative. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din na mahal, nung ako po nagkaroon din po ng dengue na mahal. Umabot po ko ng mahigit halos 10 araw na umaga, araw at gabi na hindi po nakakatulog. Mahal, grabe po ang aking nararamdaman, sakit ng ulo na talagang hindi na po mawari ang sakit man mahal. Hanggang sa dumating po yung pagkakataon man mahal. Hallelujah. Hallelujah na inyong abang lingkod man mahal. Talagang dumilim na nga po ang aking paligid. Sa madaling sabi na mahal, ako'y nahugutan po ng buhay man mahal. Hallelujah. Naalala ko po yung man mahal, yung dahil noon po man mahal, talagang ako po'y sinasabihan ng ating beloved ordained preacher na magpagamit, bumalik na at magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung mga tinatawag na po dyan ng pinakamamahal na Panginoon, huwag na kayo mag-ambatubili. That's right. Amen. Kayo po'y paggamit na po sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huwag na pong antayin yung mga ganitong bagay na mangyari sa atin. Hallelujah. Pinipilit po ako manamahal hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon manamahal na ako'y nabawian po ng buhay. Alam niyo manamahal, nung mawalan, magdilim ng aking paligid, hindi ko na po maigalaw, wala na po akong maigalaw. At ang isip na lamang po ang natitira sa akin manamahal. At sabi ko sa aking isip manamahal, nasabi ko naman po sa aking isip na, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Praise the Alam Lord. niyo Praise the manamahal, Lord. Praise yung the aking Lord. masambit ang salitang yun, hallelujah. Tunay po na biglang may tumunog ng tsug, ganun manamahal. At tunay po muling nagliwanag ang aking paligid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti po na pinakamamahal na Panginoon.
At ito po ang inyong malingkod bilang adult squad, di man po karapat dapat. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord, amen. Tunay po na ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po tayo inihanda ng pinakamamahal na Panginoon sa kanyang nalalapit na magbabalik. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At grabing pag-iingat maging sa napakarami na pong disgrasya, aksidente na aming naka-involvan, manamahal. Talagang sari-sari sa aking pagbumotor, manamahal. Ngunit talagang napakabuti ng Diyos na grabing nag-iingat, maging nagpo-provide, manamahal. Kahit sa mga ngayon man mahal, wala pong trabaho, ngunit ang mahal na Panginoon parating nagbibigay, hallelujah. Laging ng mga biyaya at pagpapala, talagang kahit kailan hindi kami pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga material man yan, sa mga financial man mahal, talagang laging nagpo-provide ang pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang lahat ng papurit, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag po magtipid sa palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sapagkat ang ating pinapalakpakan, walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patutunayan na tunay nga po mga minamahal, makita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Walang karamdaman na hindi kayang paganingin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Habang naganda ang ating mga binabad adult square, tayo'y muling tumayo mga minut umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory to Jesus, glory to God. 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 Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga mangawit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bago po kami umawit ng mga kalangit na awitin, mga minamahal, mula po sa punan ng ating beloved adults choir, kami pong lahat ay bumabati ng happy 21st Talipaw Peace Mission Anniversary. Amen. Praise the Lord. 21 years of God's awesome power and triumph. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon.
And praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Isa rin pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
ko kayang bilangin bituing nagniningning. Dagat ay di ko masuka, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang hanging habagat? Pigilin ng humangay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinukob na gawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Di masukat ng biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di ko masukat ang langit at lupa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Paano'ng di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya.
tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Sukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon lahat. Ng lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Glory to God. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay at tunay nga po mga minamahal na talagang ang Diyos, sabi nga ng awitin mga minamahal, hindi natin may kumpara yung ating mga isipan. Amen? Compared to the goodness, yung grandeur, knowledge of our God, mga minamahal, talagang napakawala. Yung baga sa niduldok ka, hindi natin maikumpara. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at tayo po atin na po binibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Feli Ibanez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at sundan po siya ng ating pong beloved brother Daniel Pereras. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y gumagalang at bumabati sa ating minamahal na Pastor Well Distrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga beloved children, at sa ating mga elders, sa ating pong mga nangangasiwa sa ating pong sa San Carlos Outreach na sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Bobwinir, sa kanila pong kaisa-isang anak Sister Vine, sa ating mga elders, sa inyo pong mga kapatiran, mga baguhan o datihan. Ako po yung bumabati ng isang magandang umaga po sa inyong mga minamahal, at ako po yung bumabati at nagpapasalamat at binabati ko po kayo ng happy 21st Talipaw Peace Mission, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. 21 years ago na pala na tayo po ay talagang nakapakinig nung ako po ay una pong nakakilala po sa mahal na Panginoon way back 2005, mga minamahal. Una ko pong narinig talaga dahil sa ganitong month po pala sineselebrate yung Talipaw Peace Mission, na kung saan narinig ko po dahil baguhan nga po ako noon na ang ating minamahal na pastor ay umakyat sa Talipaw Peace Mission, at talagang nandun yung sila po ay talagang na-trap ng mga baril, mga armored na mga baril, mga minamahal. Pero ngunit sa kahabagan po talaga ng mahal na Panginoon, sila po'y iningatan talaga ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga baguhan, mga minamahal na hindi pa po nakapakinig noon, mga minamahal. Tingnan nyo po sa ating page, mga minamahal. Nandun po lahat, mga minamahal. At
nga po mga minamahal, ako po'y nakakilala way back 2005 at totoo mga minamahal na ang gawain ito ay talagang talaga pong nagbibigay ng kapayapaan ng puso at isipan sapagkat ang ating Diyos na tinatawagan dito ay buhay at totoo. That's right. Amen. Sapagkat, Hallelujah. ako po mga minamahal, talaga pong noon mga minamahal, nandun po talaga yung talagang hirap ng aming buhay at hindi lang po yun magulo ang aming buhay, ganun din po ang aking mga beloved children. Talaga pong may mga karamdamang asma, mga minamahal. Ang aming pong pagsasama ng aking beloved na sweetheart ay talagang napakagulo mga minamahal. Ngunit lahat pong yan mga minamahal ay talagang inayos at kinahabagan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At, Amen. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala sa physical na kalakasan namin sa araw-araw, mga minamahal, sa aming pagbabiyahe. At ganun din po mga minamahal sa mga trials na dumaan sa ating buhay. 2 years, magto 2 years na mga minamahal, yung pandemic, nandito pa rin tayo at kinakahabagan na nandun po yung kalakasan na ating ng katawan natin na pinagkakalob sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga mga minamahal na ako po'y nakakilala sa pamamagitan nga po ng aking kasambahay na tunay nga mga minamahal na pong wala po talagang nagsawang nag-share sa akin mga minamahal. At tunay nga po na siya ay hindi marunong magpaliwanag mga minamahal, ngunit marunong po siyang magbahagi ng mga naririnig niya sa mga patutuo Praise mga the Lord, minamahal. amen. Kaya't talaga pong sabi niya sa akin mga minamahal na ako po'y dumalo nga sa ating gawain at tunay na ang aking mga problema, sapagkat noon mga minamahal, talagang ang aming mga pagkakautang ay talagang nandun mga minamahal. Napakadami mga minamahal dahil ako po'y nabankrupt sa aming pong negosyo mga minamahal. At tunay na ang aking mga utang ay talagang talagang grabing nagtatago na nga lamang po ako sa lamesa mga minamahal, sa kahihiyan mga minamahal. At tunay nga na to the point na sinubukan kong magtinda ng tawas mga minamahal. Ganun mga minamahal, kahirap ang aming buhay noon mga minamahal. Maliliit pa yung aking mga children sapagkat ako'y nag-resign sa aking trabaho mga minamahal at nag-business po kami. Talagang tunay nga minamahal na pag hindi mo kasama ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay na nga na wala pa pong 1 taon, bankrupt po yung aming business mga minamahal. That's right. Amen. Kaya talagang tunay at dinaan pa po namin yan sa mga feasibility studies sa mga minamahal at talagang kinonsult pa namin mga minamahal sa mga professionals, mga minamahal sa business. Ngunit wala po doon ang formula mga minamahal. At minsan isang araw, ang sabi sa akin na aking kasambahay, isang Sunday mga minamahal, sabi niya, sayang ka ate, sana'y dumalo ka sa aming gawain, sana'y hindi ka ganyan na nakasimangot at hindi mo alam kung anong gagawin mo. Ngunit talagang mga minamahal, hindi ko po alam kung totoo ang kanyang sinasabi, ngunit pinagbigyan ko po siyang pakinggan mga minamahal at talagang habang kumakain at nagkakape siya mga minamahal, parang gutom na gutom nga mga minamahal. Ngunit yung kanyang pagpapatotoo na pala minamahal sa akin, talagang tunay na talagang totoo mga minamahal na hinipo ako ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus. At Amen. sabi ko, Hallelujah. sabi niya sa akin, ang aming kapatid na may utang, binayaran ang 50 mil na utang ay binayaran ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ang kanyang karamdaman ay talagang pinagaling ng mahal na Praise Panginoon. the Lord. Amen. Tunay nga nung narinig ko yung mga bagay na yan, namangha po ako mga minamahal sa kanyang patutuo at sabi ko, Aber, sa Sunday sasama ako sa inyong gawain at tunay mga minamahal na naibahagi po dito na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, That's mga right, minamahal. Akin pong pinakinggan. At hindi lang pinakinggan, mga minamahal. Akin po itong sinunod, mga minamahal. That's right. At hindi lang po ako isang beses dumalo, 1 taon, or 2005 nga po mga minamahal, and until now, kahabagan ng mahal na Panginoon. Ako po'y kinakahabagan at tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ang aming mga problemang yan, mga minamahal, ay nilutas at tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga
ang problema na yan, mga minamahal, ang aking pong mga beloved children. Tunay na pinagaling din po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga Amen. mga minamahal na yung ating pandemic, mga minamahal, talagang ang Diyos ay nagpapagaling talaga mga minamahal sapagkat ang aking pong ate, mga minamahal ay talaga pong positive sa COVID-19 at talagang grabing delikado yung kanyang buhay sapagkat nagpas na talaga siya mga minamahal. Walang malay nung tinakbo namin sa bulingit mga minamahal, walang gustong lumapit mga minamahal sa kanyang sobrang ubo mga minamahal at hindi makahinga. Nilagyan ko pa po siya ng face mask mga minamahal. Ngunit ako po'y kinahabagan at iningatan din ng ating mahal na Panginoon sapagkat hindi, nag-quarantine po kami ng aking beloved husband 14 days, ngunit talaga pong sa prayer ng ating mahal na pastor, kabalikat ng ating mga manggagawa, ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, iningatan din po kami mga minamahal. Praise ng the Lord. ating Amen. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po kaming ginawa kundi mag-fasting, mag-pray, magpuri talaga mga minamahal. At talaga pong nandun po talaga yung habag ng mahal na Panginoon, ramdam po namin, mga minamahal, parang feeling po namin katapusan na nga po yung mundo, mga minamahal nun, dahil naririnig namin yung mga balita, mga minamahal, walang pwedeng lumabas, mga minamahal, pati ang ating gawain na hindi pwedeng lumabas at magpuri dito, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa na lamang po namin, mga minamahal, ay talaga nasa bahay, nagpipray. Ngunit talaga nung wala na nga po talaga kami, mga minamahal, dahil maraming problema, dahil yung aming business ay nagsara. Ilang buwan po yun, mga minamahal. Talagang grabe, wala na po kaming, puro kami refund, mga minamahal. Maraming gustong mag-refund. May mga pang-refund pa po kami nung mga first 2 to 3 months, mga minamahal. Ngunit nung inabot na ng 6 months, mag-1 year, wala na, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, kinausap ko sila na talagang wala na po talaga kaming ma-refund. Ituloy na lang o reschedule yung kanilang mga events, mga minamahal. At depleted na po yung aming cash in bank, mga minamahal. In other words, mga minamahal, pag talagang nadugtungan pa yung talaga mga minamahal, wala na po talaga kami ikabubuhay, mga minamahal. Tuloy-tuloy yung bayad ng aming rent, mga minamahal. 1 month lang po kaming na-spare sa aming rent. Ngunit talagang magbabayad ka na po, mga minamahal, maski close. Talagang tunay na kami po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat noong mga times na yan, mga minamahal, hindi rin namin alam ang gagawin namin. Kung yung iba na wala ng trabaho, kami po automatic close ang aming business at ang aming mga empleyado ay talagang nawalan din po lahat ng trabaho. Pati kami, mga minamahal, walang trabaho, mga minamahal. Kaya't kami po'y nanalangin, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung kami first time na dumalo, mga minamahal, talagang nanalangin po ako, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Kasama ko yung aking beloved son at humingi kami ng wisdom kung anong gagawin namin. At pinaisip po sa amin, mga minamahal, na meron po kaming perang 10,000, mga minamahal. At sabi namin, pag i-grocery namin, maubos, wala na, ilang weeks lang, ubos na yan. Ngunit ang sabi namin, nag-usap kami ng aking beloved son, isara natin yung business natin sa mga events, sa gowns, at i-change natin, i-shift natin sa bangos. Ako ang magmamanage. Sabi niya, talagang tunay nga minamahal, nag-tights po kami, mga minamahal. At talagang maliit na lang yung natira. Ngunit sa tights na yan, sa patuloy na pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, doon sa 10,000, mga minamahal, na kapag at sa ngayon, mga minamahal, talagang tunay na kinahabagan kami at pinagpala po yan. Praise the Lord. Amen. Pinakamamahal na Panginoon, naging source of income naming lahat, mga minamahal, nung time ng pandemic, mga minamahal, nakabalik po yung aming empleyado, ngunit iba nga na po yung ginagawa na at ibang-iba sa aming business, mga minamahal, na kinalakihan, mga minamahal. Ngunit talagang ganun na mag-a-adjust, mag-a-adapt po talaga yung mga tao, talaga, mga minamahal, pag wala, mga minamahal. At nagpapasalamat po talaga ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay nga na sa patuloy na pagtitiwala sa ating Diyos na buhay, mga minamahal. Nandito pa rin kami, yung aming pong business na events ay unti-unti na pong bumabalik. Hallelujah, Praise the Lord. Amen. At hindi na po isang event, ay hindi na po talagang ang business namin ay medyo dalawa na nga, mga minamahal. May events kami, meron kaming perishable
goods, mga minamahal. Ngunit nandyan po ang habag ng ating mahal na Panginoon na talagang Praise the Lord, binibigyan praise the po kami ng wisdom paano i-manage lahat ng mga bagay na yan. Kay buti-buti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon That's right. Jesus. Amen. Hallelujah. Huwag po tayo talagang mawala ng pag-asa, mga minamahal, kung nakakaranas po tayo ng mga trial sa financial, mga minamahal, tunay na pinagdaanan na po naming lahat yan, mga Amen. minamahal. That's right. At ang mahalaga po sa atin, mayroong tayong Diyos na natatawagan at Praise the Lord. tunay na maging positibo po talagang ating pananaw at magtiwala talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kami po wala rin po kami noon, mga minamahal. Ngunit isipin nyo, sa 10,000 nakabili po kami ng bagong brand new car. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus, talagang kay buti po ng ating Diyos ay buhay siya lamang ang ating luwalhatiin, pasalamatan, papurihan, mga minamahal. That's right. Amen. Dahil na-interview po kami ng ng ABS, ano ba yung unang hirit, mga minamahal, 3 na yung nag-interview sa amin. Nagtataka po kami, bakit paborito po nilang interviewin yung The Boneless Bangus, mga minamahal. Sila ang nag-a-advertise, mga minamahal. Nagtataka po talaga kami, mga minamahal. Nag-start po yan, mga minamahal, dahil nga patuloy yung pagbibigay at talagang tunay na ginagamit po talaga ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Naniniwala po ako doon. Dumating po si beloved folks dito, mga minamahal, anniversary po yung nag-start. At nakausap ng aking beloved son at medyo nagbigay po siya ng konting products para matikman at ipanalangin yung kanyang business. Alam niyo, wala pa pong 1 week, mga minamahal. Marami na pong tumatawag sa kanya. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Bigla talagang grabing mga blessings talaga dumagsa. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang tunay na ang panalangin ng ating minamahal na pastor, mga minamahal. Talagang nandyan, mga may anointing talaga, mga minamahal. At talagang That's tunay right, na amen. na-bless po talaga yung business namin, mga minamahal. Kaya takang-taka po talaga kami. Libre advertising, mga minamahal. Magtapat lang po kami sa pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan lamang po ang formula na aming sinundan, mga That's minamahal. right. Amen. Mula sa pagtitinda ng tawas, nung nakakilala ako sa mahal na Panginoon, wala pa po talaga akong narinig, mga minamahal, na pag nagbigay ka, ikaw ay bibigyan, siksik, digdigan, umaapaw. Dito lamang po sa ating gawain nung aking sinubukan. Amen. Praise the Lord. Mga Hallelujah. minamahal, tunay na totoo, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang aking pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Nakita niyo, mga minamahal, paano makakabili ng brand new car? Yung 10,000. Amen. Sa totoo lang, imposible yan. Pero sa lahat, sa ating mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay posible. Kapag tayo po ay nagtapat, sinunod natin yung ating po mga napapakinggan, mga pangangaral sa Ministry ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tayo po, mga minamahal, ay magbigay. Ang sabi ng mga ngaral, mga minamahal, nagsasabi na sa ating pagkakalob, mga minamahal, binubuksan natin ang dungawan sa langit at inurig sa pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Ang mahal ng advertisement. Amen? Amen? Sa totoo lang. Pero nakikita niyo, mga minamahal, dahil sa kanilang pagtatapat, anong sabi niya, mga minamahal? Pumunta lang sila dito na papanalangin. Nung sila may panalangin, mga minamahal, ng ating beloved minister po sa mga minamahal, sa po ng panalangin ng ating pong ginaganap, minamahal Evangelista World Estrada Almeida, ang kanila pong mga advertisement, lahat libre yan. Walang pa po natin ang ating mahal na Panginoon. Maya-maya nagtatawagan, ang daming mga bookings, mga minamahal. Amen? Ganyan magpala ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po tumayo habang naganda ang ating mga beloved children's choir. Sabi nga, pupunuin natin ang buong araw ito ng pagpupuri sa Diyos. Amen? Amen. Lahat ng hindi pa napapagod sa pagpupuri, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin umawit, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad
and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ng galak na galak, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sabi nga mga minamahal, imposible nating madaya yung ating mga facial expression. Kapag nararamdaman talaga natin ang kagalakan, hindi pwedeng hindi kang ngingiti. Amen? Amen! Kaya sa nakikita ko mga nakasimangot pa sa oras na ito, feel the presence of God. At mararamdaman mo ang grabing kagalakan nagmumula sa ating Diyos sa buhay. At ating samahan mga minamahal, ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga pinabal. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bago po kami umawit ng mga magkalangit na awitin sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, ako po ay bumabati ng Happy 21st Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Praise the Lord! Praise the Lord! I wanna clap a little louder than before. Praise the Lord! Praise the Lord! I wanna sing a little louder than before. I wanna jump higher than before. I wanna shout louder, yeah, yeah. Freedom, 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 freedom,
shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. You call me out upon the waters, the great unknown. Feet may fail, there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will Praise the Lord, praise the Lord. So I will call upon your name. Amen. Hallelujah. And keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, where I am yours, and you are mine. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Your grace abounds in deepest water. Your sovereign hands will be my guide. When faith will feel and fear surround me, you never fail, and you won't start now. And I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, where I am yours, and you are mine. Leads me where my trust will be the borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet Praise the Lord, will praise the Lord. ever wander, and my faith will be made stronger. Praise the Lord, In the hallelujah. presence of my Savior. Amen, hallelujah. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would
Amen. Hallelujah. Take me deeper than my feet Praise the could Lord, praise the Lord, ever praise the Lord. wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead Glory, me glory, where glory, my glory. feet Hallelujah, hallelujah. without borders. Let me walk upon the waters Amen. wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander. Glory. And my faith will Hallelujah. be made stronger Hallelujah. in the presence of Praise the my Lord. Savior. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper Glory, than glory. my Hallelujah, feet hallelujah. could ever Praise the wander, Lord. and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, Glory, glory. Hallelujah. soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Spirit leads me where my trust without borders. Praise the Lord. Let me walk Praise the Lord. upon the waters wherever you Amen. call Hallelujah, hallelujah. me. Take me deeper than my feet Amen. could Hallelujah. ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Bagamat mga minamahal sa kanilang kabataan, mga minamahal, ay sila po mga minamahal ay talagang nandiyan nagpapagamit sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kupunan ng ating beloved children's choir. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa ating po mga ina at ama ng tahanan. Meron po kayong mga anak na talagang gusto nyo magpagamit upang sa paglingkod sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagiging mga awit sa kumpunan ng mga children's choir. Makipag-usap lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information upang mabigyan namin kayo ng simple orientation. Ano ba ang dapat gawin? At sa ganun mga minamahal, sabi nga ng Biblia, habang bata, ating turuan ng mga gawa ayon sa kalooban ng Panginoon upang sa kanilang paglaki, hindi nila ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat muna ng nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na po binibigay ang pagkataon sa ating beloved brother Daniel Pereira sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng aking mga sweetheart, ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. Praise the Lord. Beloved youth and singles choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako po ay nagpapaabot, dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At di natin malimutan aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children. Haliyo sa lahat po ng manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers. Ganon din sa kanilang minamahal na anak. Hallelujah. At sa ating mga
beloved elders na kasama natin ngayon. Hallelujah. At sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago po lahat, ako po ay bumabati ng 21st Victorious Anniversary Talipaw Sulu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Aking pong balikan mga minamahal at bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Na naganap sa aking buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Year 2003 po mga minamahal. Bilang isang sundalo noon mga minamahal, ako po ay nadistino sa Pikit North, Cotabato. Hallelujah. At nung papunta na po kami mga minamahal sa aking destinasyon, kami po ay nakakonvoy mga minamahal. Hallelujah. At nung aming binabagtas ang kahabaan ng daan mga minamahal, hallelujah, ay sa hindi inaasahang pangyayari po, yung aming sinusundang tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang bomba, mga minamahal, isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. At yun po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari po, isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, nasa harap kami mga minamahal, dalawa kami ng aking kasama, nakatayo sa may 6x mga minamahal, sa likod ng driver, mga minamahal, dahil open yung bubong mga minamahal, nakatayo po kami doon. Hallelujah. Nung pagtama niya sa akin, mga minamahal, sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, mga minamahal. Hindi po ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil talagang tinamaan ako sa dibdib. Hallelujah. Ang hinihintay ko na lamang, mga minamahal, ay kung ako ay mahilo, o kaya pinapakiramdaman ko, mga minamahal, ang dugo na ago sa aking katawan. Hallelujah. Sabi ko, hallelujah. Parang tagal man, sabi ko, hallelujah. Parang wala man yata, hallelujah. Kaya nung dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal, puri ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa punandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal ang sharpnel na yon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating sa pag-iingat ng ating pinakamamahal sa aking buhay. Hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal. Hallelujah. Nung muling sumiklab ang gera mga minamahal sa may Hulusulo. Hallelujah. At ako po ay nilipat doon mga minamahal at napasama po ako sa yung isang platon mga minamahal sa pinaka-main airport. Hallelujah. Nung andun na kami mga minamahal, habang pinapasok po namin yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal, hallelujah, dahan-dahan namin siyang pinapasok dahil medyo mataas mga minamahal, overlooking kami ng kaaway. Hallelujah. Nung nandun na kami mga minamahal sa loob, hallelujah, napansin ko na nakapasok kami mga minamahal sa isang killing zone, mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa killing zone, hallelujah. Sabi ko, pag patuloy tayong didiretso dyan, maraming mamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, sabi niya, pasukin pa natin, sabi niya mga minamahal. Kaya sabi ko, sige, pasukin natin. Hallelujah, bali, nandun ako mga minamahal sa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang nung papasok na kami mga minamahal sa loob, nandun na kami sa mga minamahal, sabi ko, binalikan ko aking opisyal, sabi ko, sir, sabi ko, delikado na, sabi ko, mabuubos tayo lahat, sabi ko, hallelujah, kaya putukan natin isang beses, sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, sige, putukan niyo, sabi niya, kaya nung pinutukan namin mga minamahal, sa unang putok namin, ay libu-libong putok ang isinagot sa amin mga minamahal, nagkaroon ng mainitang labanan mga minamahal, hallelujah. Maraming talagang mga bomba, mga M203 ang bumagsak mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari. Isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan, 2 di pa po ang layo mga minamahal. Yun po ay sumabog, hallelujah. Pagsabog niya mga minamahal, talagang doon sa akin lahat dahil 45 degrees ang putok niya mga minamahal, hallelujah, at puri ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ni isang sharpnel mga minamahal, ay walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil noong year 2010, ako po ay isa na napili mga minamahal na madistino sa Malacanang, mga minamahal, naka 10 years mahigit po ako doon, mga minamahal, at nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ng SONA ang ating Presidente Rodrigo Duterte, hallelujah, at kasama po ako mga minamahal sa event na yon, hallelujah, at
sa seguridad ng Pangulo, lahat po ng mga kasama sa event na yon, mga minamahal, ay kailangan dumaan sila sa lahat ng swab test, mga minamahal. 4 na beses po kaming swab test, mga minamahal. Hallelujah. Nung unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay nung lumabas ang result, mga minamahal, talagang napakarami kaagad ang nag-positive, mga minamahal. Ganon din sa aming mga Marines, mga minamahal, ay maraming nag-positive sa amin, mga minamahal. Hallelujah. At yung result, mga minamahal, ng aking swab test, mga minamahal, ay ang sabi ng Task Force COVID, natapon daw, mga minamahal. So wala akong result, mga minamahal. Kaya no, sa dami ng nag-positive, ay tumawag muli ang Task Force COVID na kailangan i-swab test ulit, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, bago kami i-swab test, mga minamahal, ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil napakarami na ang nag-positive dito sa amin at magkakaroon kami ulit ng swab test, sabi ko sa ating beloved ordained preachers. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Manalangin. Hallelujah. Magpuri. Hallelujah. Hallelujah. At babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Yan po ang sinabi ng ating beloved ordained preachers. Kaya ganun po, mga minamahal, ang aking ginawa, mga minamahal. Kaya nung time, mga minamahal, na iswab test na kami, mga minamahal, ay sabi ko, ang pakiramdam ko, mga minamahal, talaga, malakas ako, mga minamahal, wala akong nararamdaman. Nung sinobtis na kami, mga minamahal, pagdating ng hapon, hallelujah, sabi ko, bakit nag-iiba ang timpla ng aking katawan? Sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, parang gumagapang, mga minamahal, ang lamig mula sa batok ko hanggang sa likod, mga minamahal, hallelujah. Hanggang nung maggabi na, mga minamahal, ay talagang inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, at sumabay na rin yung ubo, mga minamahal, sumakit ang aking likod. Sabi ko, napakabilis, mga minamahal, ang pangyayari, mga minamahal, dahil talaga yung lagnat ko, mga minamahal, hindi lang basta lagnat, mga minamahal, talagang napakainit talaga at sumisingaw sa aking mata, mga minamahal. Hallelujah. Bali, ang aking mga naramdaman ay mga sintomas, mga minamahal, ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ako nakatulog nung buong gabi na yun, mga minamahal, dahil sa kaisip ko, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, itong aking nararamdaman, wala pa naman kaming result. Hindi ko sasabihin ito at alam ko na ako iyong pagagalingin. Sabi ko, Praise the Lord. Amen. hallelujah. Kaya hindi ko sinabi, mga minamahal, sa aking mga kasama, hallelujah. Kaya pagdating ng umaga, mga minamahal, ako ay pasilip-silip sa aking pintuan mo ng aking kwarto, mga minamahal, nakikiramdam din ako. Hallelujah. Sabi ko, baka ganun din siguro nararamdaman ng aking mga kasama. Hallelujah. Kaya nung kakain na kami, mga minamahal, ng almusal, hallelujah, ang ulam namin noon ay yung paksiw na bangus, mga minamahal. Ngayon, habang kumakain kami, mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, bakit ganito ang lasa nitong bangus na ito? Paksiw ito, bakit walang asim? Sabi ko, walang kalasa-lasa, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko, mga minamahal, yung walang panlasa ay kasama rin, mga minamahal, sa sintomas ng may COVID, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, may COVID na yata ako. Hallelujah. Kaya sabi ko, binilisan kong kumain, mga minamahal. At sabi ko, inom ako ng soft drinks. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung pagkatapos kong kumain, mga minamahal, uminom ako ng soft drinks, mga minamahal. Uminom ako ng Coke, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, hindi ko nalasahan yung Coke. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon na yata akong COVID. Hallelujah. Kaya mabilis akong pumunta sa aking kwarto, mga minamahal. Kinuha ko yung alcohol. Hallelujah. At nilagay ko sa aking kamay. Yung pa aking inamoy, mga minamahal. Talagang wala akong maamoy, mga minamahal. Hallelujah. At nung sabi ko yung pabango, kinuha ko yung pabango ko, mga minamahal. Nilagay ko sa aking kamay. At nung aking amuyin, mga minamahal, talagang wala akong pang-amoy, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may COVID ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, alam ko na hindi mo ako pababayaan, hallelujah. Kaya hindi ko sinabi, mga minamahal, hanggang lumipas ang mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah, talagang naramdaman ko ang panghihina ng aking katawan, mga minamahal. Grabe, hindi ko maipaliwanag, mga minamahal, ang aking nararamdaman, mga minamahal, hallelujah. Hinang-hina ako, mga minamahal, hallelujah. At may time, mga minamahal, na ako ay nagpupuri sa ating mahal na Panginoon, hallelujah. 3 beses po ako magpuri, mga minamahal, umaga, hapon, gabi, mga minamahal. Yung po aking ginagawa, mga minamahal, talagang ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Upang ako'y kanyang pagalingin, mga minamahal, hallelujah. May time, mga minamahal, na ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang
hindi ko kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah, grabing hina ng aking katawan, hallelujah. Hindi ko maintindihan mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, pero pinilit ko mga minamahal magpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang gusto kong mahiga. Kaya ako'y nahiga mga minamahal, nakatulog ako mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, nung paggising ko mga minamahal, hapon na mga minamahal, hallelujah. Sabi ko hapon na, hallelujah. Nagpuri ako muli sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako'y talagang umiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus dahil iba talaga aking nararamdaman mga minamahal, hallelujah. Kaya may time mga minamahal, hallelujah, na ako'y natutulog mga minamahal, madaling araw, alas 2 madaling araw, ako po ay nagising mga minamahal dahil hindi ako makahinga mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, huwag mo akong babayaan, hallelujah. Kaya sabi ko, ako'y lumabas sa aking kwarto mga minamahal upang makasagap ng hangin mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, huwag mo akong babayaan, hallelujah. Grabe talaga mga minamahal, hallelujah. Pagka napuputol ang hininga mga minamahal, nararamdaman ko parang lumalaki mga bumubuko lang aking dibdib mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, huwag po sana, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, kaya baka yung naano ko mga minamahal, baka bigla akong mamatay mga minamahal, hallelujah. Kaya, hallelujah, ako pumunta mga minamahal sa opisina namin mga minamahal at hinanap ko yung iskano ng lagnat mga minamahal dahil grabe ang taas ng aking lagnat. Nung nakita ko mga minamahal, in-scan ko ang aking sarili mga minamahal, 35 degrees mga minamahal ang nagmarka mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, napakababa man ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya alas 2 pa ng madaling araw mga minamahal, ako'y bumalik sa aking kwarto at ako'y muling natulog mga minamahal, hallelujah. Nung ako ay nakatulog muli mga minamahal, andyan na naman mga minamahal, hindi na naman ako makahinga mga minamahal. Kaya bilis ko akong bumangon mga minamahal, lumabas sa aking kwarto mga minamahal, naglakad-lakad na naman ako mga minamahal, hanggang sa nakarating na naman ako sa opisina mga minamahal, at iniskan ko muli ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. At nagmarka na naman 34 degrees, hallelujah, pababa ng pababa. Sabi ko, sira yata ito, sabi ko, napakatas ng aking lagnat, pero dito sa iskano na ito, napakababa, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, ang aking hirap mga minamahal, subalit andyan ang mahal na Panginoon, hallelujah, na gumagabay sa akin, hallelujah. Kaya nung lumipas ang ilang araw mga minamahal, ay nag-text na naman ang Task Force COVID na kailangan na i-swab test kami ng pangatlong swab test mga minamahal. Hallelujah. Bale, ang aking pangalawang swab test mga minamahal, yung mga kasama ko, may mga result na mga minamahal. Subalit sa akin, yung pangalawang swab test ko mga minamahal, wala pa ring result mga minamahal. So magkakaroon na naman kami ng pangatlong swab test mga minamahal. Kaya sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon kaming pangatlong swab test. Sana po pagalingin muna ako, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Amen. Kaya nung dumating mga bago dumating ang 2 days before, bago i-swab test ng pangatlo mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Pero sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, may mga natira pa. Alam ko na ito ay yung tatanggalin din, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating mga minamahal, yung swab test namin, pangatlong swab test, may mga sintomas pa ako ng nararamdaman mga minamahal. Nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, pagdating namin sa barracks, mga ilang araw na naman mga minamahal lumipas, habang hinihintay namin ang result ng pangatlong swab test mga minamahal, hallelujah, ay nag-text muli ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat na swab test mga minamahal. Kaya sabi ko, swab test na naman tayo. Sabi ko, masakit ang aking ilong. Sabi ko sa aking mga kasama, hallelujah. Sabi nila, talagang ganyan. Sabi ko, sige, swab test tayo, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, talaga lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Talagang ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, na huwag akong pabayaan mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test kami, hallelujah. Sana po lahat ng aking nararamdaman ay tanggalin mo naman, Panginoon. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, hindi ko pa nasubukan na labasan ng result. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung bago kami i-swab test ng pang-apat na swab test mga minamahal, 2 days before mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo mga minamahal, hallelujah.
Praise the Lord. Yung sakit na nararamdaman ko sa aking likod, mga minamahal, tinanggal ng mahal Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang mga sintomas ng aking COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, nararamdaman ko mga minamahal na unti-unti akong lumalakas, mga minamahal. Hallelujah. Yung pang-amoy mga minamahal, nakalimutan ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa tuwa ko mga minamahal, ako po ay pumunta sa harapan sa likod ng aming barracks. Ako po ay nagtambay doon mga minamahal. Nung dumaan doon po mga minamahal, yung empleyado ng Malacanang mga minamahal, hallelujah, ay naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Praise the Lord, amen, hallelujah. Sabi ko, naalala ko mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, may pangamoy na ako, naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Kaya ako ay pumasok mga minamahal sa aming barracks, hallelujah, at ako ay kumain mga minamahal, puri na ating pinakamamahal pa Jesus. Nalasahan ko ang pagkain, hallelujah. Kaya, Praise the Lord. sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo lahat. Hallelujah. Binalik mo aking pangamoy, panlasa. Inalis mo lahat ang aking mga sintomas ng COVID. Hallelujah. Ako iyong pinagaling. Magaling na ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Malapit na kami i-swab test. Hallelujah. Hindi na ako takot dyan. Hallelujah. Dahil ako iyong pinagaling. Sabi ko sa akin, Praise the Lord, amen. pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, nung time mga minamahal na i-swab test kami, mga minamahal, hallelujah, lingid sa kaalaman na aking mga kasama, hallelujah, hindi na alam na, grabe ang tuwa ko mga minamahal, sabi ko, tuwang-tuwa ako mga minamahal doon sa gilid, sabi ko, baliwala na sa akin yan, sabi ko, hindi na ako tatablan yan, pinagaling That's na ako ng right, mga Panginoon, amen, hallelujah. Kaya nung sinabtis kami mga minamahal, pagdating namin sa barracks, mga minamahal, mga ilang araw, mga minamahal, ang lumipas, hallelujah, sabi ng aking kasama, Sarge, may dumating na result, na swab test. Sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko, yung pangatlo, sabi niya, naalala ko mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID noon. Hallelujah. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal yung result, napakarami ang nag-positive at kasama ako mga minamahal na nag-positive sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlo, pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, ako'y pumasok, sabi ng official namin, lahat ng mga nag-positive, separate kayo dahil ikwa-quarantine kayo sa Tarlac, sabi sa amin mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong makwarantine doon. Sabi ko, hallelujah, sana lumabas na yung pang-apat. Hallelujah. Kaya kinamagahan mga minamahal, pinuntan ako na aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung result natin pang-apat na swab test. Sabi ko, kumusta yung sayo? Sabi ko, ay yung sa akin, Sarge. Sabi niya, positive pa rin ako. Classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako'y nagpuri mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, ako'y nandalaman. Hallelujah. Sa panandalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat lahat ng manggagawa. Bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas ng aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako po ay nagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa galagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Task Force COVID. Hallelujah. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y pinagaling sa COVID-19, mga minamahal. Walang ospital-ospital, walang gamot-gamot, mga minamahal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang mga paggabay sa aking buong pamilya, hallelujah, ang pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Lahat ng nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Grabe kabuti ng ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Tunay nga po mga minamahal. Kaya tayo mga minamahal, wala tayong takot kapag tayo po mga minamahal ay alam natin na tayo nasa gitna ng pandemya mga minamahal. At nandiyan may mga COVID-19 threats ang bawat isa. Pero bakit hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos dumalo sa banal na gawain? Amen. Dahil alam natin ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Although sinasabi parati natin mga minamahal, huwag tayo magpabaya. Amen. Parati tayong, kapag tayo nasa labas, mga minamahal, ating ugaling, ganapin yung ating mga safety protocols, mga minimum safety protocols po natin, magugas ng kamay, social distancing, amen? Amen? At siyempre, kung wala kang gagawin mga minamahal, manahimik ka na lang sa bahay, amen? Hindi yung lakad ng kung saan-saan, amen? Face mask, face shield, napakahalaga ng mga bagay na yan. At yan po mga minamahal, talagang, for us, of course, to be seen as sabi nga, law-abiding citizens. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pero tandaan nyo mula kanina mga minamahal, ang dami na natin napakinggang mga
mga tinamaan ng mga COVID-19. Amen. Sa ating mga beloved viewers, nakita niyo mga minamahal, sa kanilang pagsagawa ng pagpupuri sa mahal na Panginoon, pagpa-fasting, mga minamahal, pagdalo sa banal na gawain, mga minamahal, pananampalataya sa ating mahal na Panginoon, ang kanilang mga karamdaman pinagaling ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God is good! Amen! Praise the Lord! Tayo muling tumayo mga minamahal at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon habang naghanda ang ating mga minamahal na mga awit. Praise the Lord! Amen! Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. At atin munang palakpakan ng napakalakas ng ating mga Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Talagang dapat lang mga may pagbuni ang bawat araw ng banal na gawain. Amen. At ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami po ay taus-pusong babati ng Happy 21st Victorious Talipaw Peace Mission. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. The Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God, when you clap your hands, all ye people. The foundation shakes, the heavens hear your cries. Demons flee at the name of Jesus. Lift up your voice, every mountain, every chain, every stronghold is coming down. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God, you are mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. In this one thing, I
am confident you will fight for me. You are my defense. I will not back up, not back down. Stake my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls come down. And I will praise until the walls fall. Till the chains break, till the enemies get under my feet. Praise until the walls come down. Praise until the walls fall. Till the chains break. Praise until the enemies get under my feet. Praise until the walls fall. I will stand my ground till the walls fall down. You are awesome, God. You are mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. And this one thing I am confident you will fight for me. You are my defense. I will not back up, not back down. Stake my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls come down. And I will praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the enemies get under my feet. Praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the walls come down. Praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the enemies get under my feet. Praise until the walls fall. I will stand my ground till the walls fall down. Not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not back up, not back down. Stake my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls come down. I will not back up, not back down. Stake my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls come down. I will not back up, not back down. Stake my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls come down. Praise the Lord. Shout for joy. Praise the Lord. Shout for joy till the walls fall, till the chains break, till every enemy is under your feet. Don't back up, don't back down. Stake your claim, stand your ground. Shout for joy till the walls come down, till the walls come down. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa
Sana parating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, glory to Jesus. We worship the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord.
Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Lord Jesus. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Praise God. Thank you so much, Praise Jesus. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Totoo po yung sinabi ng awitin, mga minamahal. Victory belongs to Jesus. Amen. Kaya po mga minamahal, anumang laban meron tayo ngayon, don't worry. Sabi nga, the weapon is praise. Amen. Ang tangi nating sandata ay ang pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, there is God. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal at aking binibigay ang pagbagatong sa aking mga sweetheart, beloved Sister Jennifer Ferrer, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother, Hildo Palisong. Amen. At ating po matutunghayan right after po ng aking mga sweetheart ay ang special number po na inihanda ng ating mga minamahal na mga selected choir members. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagpaparangal, pagsamba, at pagluluwalhati ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. I also give double honor and respect sa ating pong minamahal po na ebanghelista, minamahal at ginagalang na ebanghelista Will de Estrada Almeda. Bumabati rin po ako sa kanila pong mga minamahal na mga anak. We also cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa lahat ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa sa dakong ito po sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter. Ganun din po sa lahat po ng ating pong mga beloved elders na kasama sa araw na to, sa mga oras na to. At sa inyo po, aking po mga minamahal po ng mga kapatiran, praise the Lord po, purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Magandang tanghali na po sa atin pong lahat. Praise mga the minamahal, ako po ay nagagalak po at alam ko pong kayo rin po mga minamahal ay galak na galak sa araw na ito. Kaya samahan niyo po ako sa aking pong pagbati po ng isa pong happy 21st Victorious Talipaw Peace Mission Amen. Praise the Lord. Anniversary. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang buong kongregasyon po talaga ng Jesus Miracle Crusade ay talaga pong nagbubunyi sa araw na ito po mga minamahal dahil nga po sa nung panahon na yon mga minamahal talaga pong natanyag po, nakilala po sa buong mundo ang tunay po na gawain ng mahal na Panginoon na kung saan po mga minamahal talagang grabing himala ang nangyari po noon mga minamahal. Kaya purihin po talaga ang ating pong mahal na Panginoong Jesus. Kaya sa araw na ito wala po tayong ibang pag-uusapan kung hindi ang mga himala, ang mga dakilang gawa ng ating pong mahal na Panginoon. Ako man po mga minamahal ay dati-rati po, bago po ako nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kongregasyon nga po na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay nakasukob din po ako sa malaking relihiyon po mga minamahal na kung saan ninais ko rin po mga minamahal na magbago po ako, ninais ko rin po na maalis po ang lahat po ng aking mga karamdaman. Subalit po mga minamahal, napakabuti po ng Diyos na nung idinako po niya ako, talagang pagka talaga po tayo po ay tatawagin ng mahal na Panginoon, hindi po talaga tayo makatatanggi po mga minamahal. Alam niyo po, ang una po nakakilala sa mahal na Panginoon talaga ay aking pong beloved sweetheart, mga minamahal, isinasama-sama lang po niya ako dati doon sa Amoranto mga minamahal. Ayoko rin po, katulad po ng karamihan po sa inyo mga minamahal, ayoko rin po sa ganitong uri ng gawain dahil tunay nga po na ganito nga rin po mga minamahal, sobrang tagal, ang tagal-tagal ang haba po ng ating mga pagpupuri, tapos nakikita ko po yung mga kababaihan po mga minamahal na talagang mahahaba po ang palda sa isip ko po mga minamahal, parang sabi ko, para hindi naman ako para dito. Subalit po mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, pinagtiyagaan po ako na aking beloved sweetheart na isinama-sama hanggang sa kami ay napunta na nga po dito sa Pangasinan at muli ay hinanap po niya ang gawain ito. Alam niyo po mga minamahal, tunay po na napakabuti po ng Diyos
na mga minamahal. Kaya sa mga baguhan, wag po kayong mag-give up kaagad mga minamahal. Alam niyo po, sa patuloy at patuloy na pagdalo ko po, sa patuloy po na pakikinig ng salita ng ating pamahal na Panginoon, tunay po na talagang itinimo niya po sa aking pong dibdib, sa aking pong puso mga minamahal, ang kanya pong banal na salita po talaga na kung saan mga minamahal, naranasan ko din po ang mga nararanasan ng mga nagpapatotoo dito, nang akala ko rin po, katulad din po ng iniisip niyo po ngayon mga minamahal, akala ko rin po dati mga minamahal, gawa-gawa lang po nila, binabayaran po sila para mapaganda lang po ang mga sasabihin nila. Sabalit po mga minamahal, tunay po na talagang totoo at tunay, buhay po ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawaing ito mga minamahal. Ako man po mga minamahal ay talaga nakaranas rin po ng napakalaking himala sa buhay ko po mga minamahal. Alam niyo po, dati po mga minamahal talaga sa kanyang kahabagan po talaga, madalas po ako nakaririnig, nakikita po ng mga himala sa mga dinadaluhan po natin ng mga krusada po mga nakakita po ako ng mga lumalakad po, dating hindi nakalalakad, tapos biglang pinalakad ng mahal na Panginoon, yung mga bulag nakakita. Parang normal na lang po sa akin. Yung sinasabi ko nga po, iniisip ko na normal lang yun sa gawain ito. Kasi nga po, Jesus miracle, nakakabit po talaga ang miracles na word sa pangalan po ng ating kongregasyon. Subalit po mga minamahal, kapag kasayo po pala, sa sarili po pala natin, tayo po pala mismo ang makaranas ng himala. Iba po talaga mga minamahal. That's right. Amen. Nangyari po sa akin po, akin lang lamang pong sariwain para po sa mga baguhan po mga minamahal. Nangyari nga po sa akin yun mga minamahal. Nung medyo matagal na po, nagkaroon po tayo ng Thanksgiving, mga minamahal, December Thanksgiving na kung saan kami po mga minamahal na mga choir members ay naatasan po na mag-decorate. Katulad po ng mga kurtina kasi dati-rati po mga minamahal, hindi pa po ganito kapinagpalang ating pong banal na sambahan noon mga minamahal. Kaya wala pa pong mga gaanong nandiyo dyan po sa harap. Ang ginagawa po namin mga minamahal, kami po ang naatasan na magkurtina po dyan. Mga minamahal, kasama po ko po ang mga napakaraming choir members nung panahon na yon. Nandyan po kami sa may taas, sa banal na pulpito. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam, nagsusuksok po ako ng kurtina po mga minamahal. Ang gamit pa lang man po natin dati mga minamahal ay yung alambre po na sampayan po mga minamahal. Alam po natin po mga minamahal na yan po ay dinadaluyan ng kuryente. Katulad po ng katawan ng tao na dinadaluyan din po ng kuryente mo mga minamahal. Hindi ko po alam dahil kami po ay masaya po na gumagawa, nagkukwentuhan pa po mga minamahal. Hindi ko po alam na yung dulo po pala nung alambre po mga minamahal ay pumatong or nag-touch po sa nakabukas po na sakit po mga minamahal ng kuryente po dito po, doon po sa may banal na pulpito. Purihin po ang mahal na Panginoon. Sinasabi ko pong purihin ang mahal na Panginoon dahil nga po sa mga oras na yon, doon ko po naranasan kung gaano katotoo, kung gaano kabuhay ang ating Diyos. Alam niyo po mga minamahal, nung nag-touch po yung alambre po mga minamahal, naramdaman ko po kaagad ang bilis. Bigla pong pumasok ang napakalakas na kuryente sa katawan ko. Alam niyo po mga minamahal, yung dati-rati na napapanood ko lamang po sa TV, mga minamahal, na kapag yung may nakukuryente na parang merong mga kidlat-kidlat sa gilid-gilid, ini-expect ko po na ganun po. Pero syempre po mga minamahal, sa totoong buhay, hindi naman po. Pero ako po mga minamahal, naranasan ko po talaga yung ganung kalakas. Naramdaman ko rin po na pabalik-balik po ang kuryente po sa katawan ko mga minamahal. Nararamdaman ko na bumababa, tumataas. Alam niyo po mga minamahal kung ano ang ginawa ng kuryente po sa katawan ko. Pinatay po niya ang mga nerves ng katawan ko at alam ko po mga minamahal na nakadilat po ako mga minamahal, subalit wala, ni katakataka po mga minamahal, nakadilat po ako, subalit wala po akong makita mga minamahal. Alam ko po, gusto ko pong magsalita, subalit wala pong lumalabas sa akin pong bibig po mga minamahal. Basta nararamdaman ko lamang po, kuryente po na dumadaloy-daloy. Isipin nyo lamang po mga minamahal kung gaano na po kahaba, kung anong klaseng endurance po ang ibinigay ng mahal na Panginoon sa aking katawan para po talaga ma-endure ko po ang nangyari po sa akin para makayanan ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, alam ko po na may mga kasama po ako katabi. Gusto ko silang kalabitin, subalit wala po ako magawa, hindi po ako makagalaw mga minamahal. Ang tanging itinira ng kuryente na sa mga sense organs ko mga minamahal ay ang aking pong pandinig mga minamahal. Naririnig ko po silang lahat na hindi po nila ako napapansin. Malalaman ko po mga minamahal na nagtatawanan pa po sila. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun, medyo mahabang sandali. Isipin niyo na lamang po, i-imagine po natin po mga minamahal. Alam ko po, lagi ko rin po itong ikinagawa
kinakabit sa akin pong patotoo para po talaga maging realistic na ma-imagine niyo po mga minamahal. Alam ko po na kayo ay nasubukan niyo na rin po yung mag-ground po kayo mga minamahal. Grabing takot, gulat ang nararamdaman niyo po mga minamahal. Subalit yung akin ay hindi lamang po ground po mga minamahal. Talagang pumasok po talaga. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, na ang alam ko po mga minamahal ay wala na akong makapitan talaga, wala akong matawagan, gusto kong humingi ng tulong, wala pong lumalabas na salita sa aking bibig. Naisip ko po mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin ang mahal na Panginoon. Naisip ko po mga minamahal, maraming salamat sa mahal na Panginoon sa mga ipinadadala po nila ng mga preachers po natin. Naturuan po tayo mga minamahal na sa mga pagkakataon na kung saan tayo po ay nasa bingit ng kamatayan, wala po tayong ibang tatawagan kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun, nag-hallelujah po ako, nag-hallelujah. Talagang grabe po mga pagsusumamo ko dahil naisip ko po mga minamahal, wala na po. Dahil hindi nga po nila ako napapansin eh. Napapagod na po yung katawan ko noon mga minamahal. Gusto na pong bumigay. Isipin niyo po mga minamahal, yung mga kasamahan ko po, hindi pa po nila ako napapansin. Hanggang sa yung isang choir member po mga minamahal ay lumapit po sa akin. Hinawakan po niya ako mga minamahal. Siya man po mga minamahal ay nag-ground. Naramdaman din po niya ang kuryente. Doon pa lang po nila nalaman, dahil ako hindi ko rin naman po mga minamahal, alam ko anong itsura ko po ng time na yon. Doon lang po nila nalaman mga minamahal na nakukuryente ako dahil nakuryente din po siya mga minamahal. At mga minamahal, nangangamoy na po, medyo may naaamoy na po sila na sunog, na balat, mga minamahal. At saka pa lamang siya nagsisisigaw na nakukuryente sa atin. As in po mga minamahal, dinig na dinig ko po sila. Nagkaroon po ng chaos po mga minamahal, nagkagulo po sila. Hindi po nila alam ang gagawin, nagsisigawan na po sila. Isipin niyo po mga minamahal kung gaano na po kahabang sandali. Alam niyo po mga minamahal, nagsisigawan na po sila. Saka pa lamang po nila naisip, mga minamahal, sa kanilang pagsisigawan, tawagin po si Kuya Buhay sa likod kasi pagkatapos po ng overnight service po natin yun, lahat po sila nagpapahinga na po mga minamahal. Alam niyo po nung narinig po nila na nagkakagulo, kung saan pa po nang galing yung beloved worker po natin na nagbaba ng fuse mga minamahal. Galing pa po sa likod po nito, doon sa quarter po nila na tumakbo pa po mga minamahal. At nasaan po ang ating pong main switch? Nandoon po sa dulo po mga minamahal sa may akasya. Isipin niyo lamang po mga minamahal, kung hindi pa ako kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kung hindi po talaga siya totoong buhay, mga minamahal, tumakbo po siya. Lagi ko rin nga pong sinasabi mga minamahal, na minsan mas okay pa yung way na kung mamamatay ako. Sabi ko mga minamahal, huwag sa ganitong paraan dahil nga po hindi ako makapanlaban. Gusto kong sumigaw, gusto kong manlaban, pero wala akong magawa. Minsan mas okay pa nga mga minamahal yung may bubugbog. At least alam mong pwede mo maipagtanggol ang sarili mo. Subalit sa pagkakataon na yun, as in, wala po talaga, tanging ang mahal na Panginoon lang po. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko sa sarili ko, mahal na Panginoon, wag mo po muna ngayon kasi nga po inisip ko yung mga bata noon, maliliit pa po sila. Tunay po na napakabuti po ng Diyos po mga minamahal. Ang kanya po talagang pagdinig sa ating po mga panalangin ay nasa tamang pagkakataon. Talagang napaka-perfect po mga minamahal. Isipin niyo po, kung kailan po, pagod na po yung katawan ko, gusto na pong bumagsak, mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, nung may ibinaba po niya ang mga minamahal, ibinaba na po yung main fuse mga minamahal, bigla pong nawala yung kuryente sa katawan ko, bumagsak po ako. Inisip ko po nun mga minamahal, wala na, ito na talaga. Akala ko po mga minamahal, nung bumagsak ako, patay na po ako mga dahil wala na. Yung pala, yun po yung oras na ako po ay iniligtas ng ating pinakamamahal Praise the na Lord, Panginoong amen. Jesus. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati po mga minamahal, nung medyo bago-bago po yung mga sugat ko po mga minamahal, ikinahihiya ko po bilang isang tao mga minamahal, bilang isang guro, dati mga minamahal, nagtuturo po ako, na ipinakikita ko po yung aking kamay. Kung makikita niyo po mga minamahal, hindi ko na po ito maiunat. Ayan po mga minamahal, bakit po? Dahil dito po lumabas po yung kuryente. Isipin niyo na lamang po mga minamahal, kung gaano kabuti ang ating pumahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pumasok po Hallelujah. yung kuryente sa katawan ko. Kung makikita niyo po, may sugat po, may sunog po ako dito. Akala nga po nila member po ako ng Alpha, mga ganun, mga fraternity, mga minamahal. Dahil may sunog nga po ako dito po mga minamahal. Dito po pumasok po yung kuryente. Tapos balik-balik po ang kuryente po mga minamahal. Tapos nung ibinaba po mga minamahal, biglang, syempre po pag ibinaba, hahanap ang kuryente ng lalabasan. Hindi po ba mga minamahal? So napakabuti po talaga ng Diyos na
na kung saan lumabas dito po sa kamay ko. What if biglang kung saan parte ng katawan ko po lumabas, pumutok sa mukha ko or saan mga minamahal, hindi po ba? Subalit pinili ng mahal na Panginoon na sa area, sa part ng kamay ko, ng katawan ko na hindi ako gaanong affected po mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ninais po na aking beloved sweetheart na ipaayos din po talaga to. Totoo po ito mga minamahal. Naghanap po kami ng therapist po. Ano ko pwede mag-opera kung ganun, kung hihiwain mga minamahal. Subalit, naisip ko din po mga minamahal, hindi na. Napakaliit na bagay na yan compared sa ginawa ng mahal na Panginoon na pagsagip sa buhay ko. Praise Hindi po the ba, Lord. mga Amen. Hallelujah. Masakit sa akin dati kapag minsan, syempre niloloko ako ng mga learners ko po noon, mga minamahal na gano'n ang kamay ko. Subalit wala yung mga bagay na yun. Compared nga po sa pinaranas na himala sa akin ng aking pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po ang nangyari noon, mga minamahal, nung pagbaba po ng ating po beloved ordained preacher, ating po beloved Ate Les, mga minamahal, nakita po nila nagkakagulo. Alam niyo po ang ginawa lang po nila sa akin, inilay hands lamang po nila ako, mga minamahal. Inilay hands, pinag-pray po nila ako. At pagkatapos po noon, parang wala pong nangyari. Naglakad po ako mga minamahal hanggang sa right of way na parang Amen. wala Praise pong the Lord. nangyari. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Kung nakita po natin kung gaano po kabuti po ang Diyos. Mga minamahal, alam ko po na kami bilang pong mga Kristiyano, marami rin po mga pagkukulang. Maaaring mga paalala yung mga bagay na yan, mga minamahal. Subalit, lagi nga po nating tandaan na hindi po tayo bibigyan ng mahal na Panginoon ng pagsubok na hindi po natin kakayanin. Hindi po ba? Lagi nga po sinasabi, sa dulo ng lahat ng yon ay meron pong ilaw, meron pong sisikat po ang araw, mga minamahal. Yes, Kaya Lord. purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Napakabuti po talaga ng Diyos. Mga minamahal, isa pa pong himala sa akin pong mga minamahal na anak din po, mga minamahal, nung sila po ay nag-aaral pa, high school po sila, mga minamahal, lagi po kasi silang sinusundo ng tricycle pabalik, saka papunta sa school, saka pauwi. Mga minamahal, dito po sa tapat ng ating po banal na gawain, mayroon pong baka dyan. Actually, mga minamahal, itong nangyari sa kanila, hindi po nila sinabi sa amin. Alam niyo po, narinig ko lang po nung ipinatotoo po nila ito dito, dahil hindi po nila sinabi sa amin, siguro natatakot po sila. Alam niyo po, mga minamahal, nabunggo po ng driver ang isang baka po, mga minamahal. Gaano, siyempre, baka po mga minamahal, malaki, mas malakas. Yung tricycle, anong nangyari sa tricycle, gumulong-gulong ang tricycle, mga minamahal. Subalit ang himala, purihin ang mahal na Panginoon, wala man lang digalos o pasa ang ating pong mga minamahal na Praise mga the anak. Lord. Amen. Napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon. Alam niyo rin po, mga minamahal, napakarami po. There was a time na minsan, muntik na rin po kaming masunugan po, mga minamahal, nung time po, mga minamahal, ang aking po beloved sweetheart, yung mayroon po siyang, bago pa lang po kami sa mahal na Panginoon noon, meron po siyang, yung motor po na 80cc po, mga minamahal. Dahil dahil nga po may patotoo ko rin po, mga minamahal, na nagumpisa po talaga kami sa wala, mga minamahal, purihin ang mahal na Panginoon. Subalit sa kanyang kahabagan, sa patuloy po namin na pagdalo, sa patuloy po namin na paglilingkod sa kanya, talagang grabe pagpapala, hindi po namin ma-imagine, Praise mga the minamahal. Lord. Amen. Lagi Hallelujah. ko nga pong naiisip sa sarili ko, grabe, sobrang pagpapala ng mahal na Panginoon. Napakabuti po talaga ng Diyos. Yung 80cc po na yun, mga minamahal, laging nasisira po yun. Kaya po siya, ang ginagawa, lagi niyang binabaklas. Tapos nilalagyan na ng yung mga tornilyo po, mga minamahal, baklas. Tapos magiging okay, masasakyan na naman namin papuntang gawain. Tapos hindi na naman aandar, babaklasin na naman niya, kukuting-tingin na naman niya. Ganun po, mga minamahal. Minsan po, brown out po, mga minamahal. Katabi po niya ang gasera po, mga minamahal. Talagang tunay po nga po na natumba, ay nagkagulo po kami sa bahay po, mga minamahal, dahil yung bahay nga po namin nun, yung sawali po, mga minamahal, talaga pong madaling liliyaban. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon. Basta napakabuti po talaga ng mahal po na hindi niya pinahintulot ang mga bagay na yun po, mga minamahal. Talagang napakabuti po niya. Alam niyo Praise rin the po, Lord. mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga pag-iingat po niya sa akin po po pagdadrive, sa aking mga beloved sweetheart, na kung saan siya po, mga minamahal, ay pumupunta pa po ng Bulacan. Every week po, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Ang kanya pong pag-iingat ay lagi pong nasa amin, sa amin po, mga minamahal na mga anak. May mga times, mga minamahal, na nagkakasakit po sila. Subalit purihin po ang mahal na Panginoon. Nandiyan po talaga siya na kapag tayo po ay tumawag, humingi po tayo ng kapatawaran sa lahat po ng ating mga pagkakasala. Tunay po na hindi po liko ang ating pong mahal na Panginoon, hindi po niya didinggin ang ating pong mga panalangin. Purihin po Amen. talaga ang Praise mahal the na Lord. Panginoon.
ako rin po ay binibigyan din po niya ng godly wisdom sa akin po bang pagdedesisyon sa bilang isa pong punong guro po mga minamahal. Hindi po madali mga minamahal na mamalakad ng isa pong school. Subalit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon na sa panahon na to na pandemic mga minamahal, kakaiba ang sitwasyon ng mga eskwelahan ngayon. Subalit talaga napakabuti ng Diyos. Nandiyan po siya parati para gabayan ako sa akin po mga ginagawa. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, napakarami pa po sana. Subalit talagang medyo kulang po ang ating oras sa sa araw na to mga minamahal. Kaya purihin pang mahal na Panginoon. Magpatuloy lamang po ang bawat isa sa atin. Alam niyo po mga minamahal, ang higit ko po na pinagpapasalamat sa mahal na Panginoon ay ang kanyang patuloy na paggamit sa bawat isa sa amin po, sa amin pong buong sambahayan. Tunay po talaga na napakadakila po ng mahal na Panginoon na minsan, bagamat minsan hindi po karapat-dapat, dumarating po yung mga times na tayo po ay nagkukulang. Subalit talaga napakabuti ng Diyos na pinatatawad tayo po ay kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang pong banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Glory to Jesus. Ang kapurihan ay sa Diyos lamang mga minamahal. Tutong napakabait ng ating mahal na Panginoon. Malapat lamang at ating po siyang papurihan at paglingkuran mga minamahal. At tayo na po itatago mga minamahal sa special number na inihanda ng ating mga selected choir members para po sa ating lahat at higit sa lahat para sa ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa atin pong mga beloved manggagawa, sa inyo po, mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kami man din po, ang beloved selected choir and mimers ng San Carlos Outreach ay taus-pusong bumabati sa ating lahat ng isang happy 21st Talipaw Peace Mission Anniversary. Hallelujah. Hallelujah. Praise Mga the Lord. minamahal, alam niyo po, grabing pagpapala para po sa ating lahat na imagine mga minamahal, may pandemya pa. Pero talagang ang pagpapala ng mahal na Panginoon, walang pandemya, walang kahit na anong makakahadlang para i-celebrate natin ang victorious Talipaw Peace Mission na ito. Praise Alam niyo the po Lord. mga minamahal, bago po kami mag-present, may gusto lamang po akong itanong sa ating lahat. Kung pwede po, itaas ang kamay ng mga beloved kapatiran na nakaranas noong pinakaunang-unang series ng lockdown, yung lumulusot sa checkpoint, nagtatago sa likod ng sasakyan, yung itinatago sa ilalim, taas po natin ang kamay, be proud mga minamahal. Sino pong nakaranas dito? Amen, praise the Lord. Imagine mga minamahal, ang mahal na Panginoon na nagbigay ng pananampalataya sa ating beloved pastor para umakyat sa Talipaw. Siya rin ang Diyos na nag-ingat sa atin. Magmula noong year 2020, March 2020, hanggang sa mga oras na to. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nandito ako. Pinagpapala tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mahinang palakpak yan, mga minamahal. Hallelujah. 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 Pinagpala tayo mga minamahal. Magsabing amen po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya mga minamahal, imagine mga minamahal, kahit mag-research tayo, sinong gawain ang nakaakyat ng Talipaw para harapin si Commander Robot? Walang iba kundi ang ating mahal na pastor. Praise the Lord. Dito, Amen. sa Hallelujah. gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya kung nandirito ka, nakasimangot ka, ay, hindi ka taga Jesus Miracle Crusade. Dahil ang mga Kristiyanong maliligayahin, masasayahin sa Jesus Miracle Crusade, pinagpala, nakangiti, buong Praise the puso, Lord. buong Amen. lakas, Hallelujah. pinupuri ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya mga minamahal, yung aming aawitin ay pinamagatang God is in the house. Ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay nandirito sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Amen. Lord. Ganon din po sa aming aawitin mamaya
ang pinamagatang faith and wonder, talagang napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya habang aming aawitan nating pinakamamahal na Panginoon, samahan niyo po kami. Hindi tayo dito manonood, mga minamahal. Purihin natin ang ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Palagpakan po natin minsan pa ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. I've got Jesus, Jesus, He calls me for His own, and He lifts me above the world and know. God is in the house, there is no doubt. God is in the house to keep me out. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. As for me, God came and found me. As for me, He took me home. As for me, gave me a family, and I'll never walk alone. In my life, I'm soaked in blessing, and in heaven there's a great reward. As for me and my house, we're gonna serve the Lord. I've got Jesus, Jesus, He calls me for His own, and He lifts me above the world and know. God is in the house, there is no doubt. God is in the house to keep me proud. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. Jesus, Jesus, He calls me for His own, and He lifts me above the world and know. God is in the house, there is no doubt. God is in the house to keep me proud. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. God is in the house, there is no doubt. God is in the house to keep me proud. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. We're gonna serve the Lord. Serve Him, serve Him, serve Him, serve Him. We're gonna serve the Lord. Serve Him, serve Him, serve Him, serve Him. We're gonna serve the Lord. Serve Him, serve Him, serve Him, serve Him. We're gonna serve the Lord. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. As for me, God came and found me. As for me, He took me home. As for me, He gave me a family, and I'll never walk alone. In my life, I'm soaked in blessing, and in heaven there's a great reward. As for me and my house, we're gonna serve the Lord. I got Jesus, Jesus, He calls me for His own, and He lifts me above the world and know. God is in the house, there is no doubt. God is in the house to keep me proud. As for you, as for me, we're gonna serve the Lord. I got Jesus, Jesus, He calls me for His own, and He lifts me above the world and know. God is in the house, there is no doubt. God is in the house
Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Chase the mountain tops. The only word that breaks the curtains off. Your name, the one that covers all. It's higher than the others, higher than the others. Amen. That's right. Amen. Full of faith and wonder, I will sing no other name but yours, name but yours. Full of faith and wonder, I will sing no other name but yours. Amen. Hallelujah. Name but yours. His name, the storms, the gates of hell. The only word my life could ever tell. Praise the Lord. Hallelujah. All the earth will bow beneath the sound. It's higher than the others. It's higher than the others. Full of faith and wonder, I will say no other name but yours. Name but yours. Amen. Hallelujah. And wonder, I will say no other name but yours, name but yours. Jesus, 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 Jesus. There is power in the name of Jesus. That's right. Amen. Hallelujah. There is power. There is power in the name of Jesus. Sing it louder. Oh, the name of Jesus. Sing it louder. Sing it louder. Oh, the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, full of faith and wonder. Amen. Hallelujah. No other
Hallelujah. Your name That's right. is alive, Praise the Lord. forever lifted high. Hallelujah. Your name That's right. Amen. cannot be overcome. Hallelujah. Hallelujah. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is a light forever lifted high. Your name cannot be overcome. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Your name cannot be overcome. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Jesus, Jesus. You make the darkness tremble, Jesus, Jesus. You silence fear, Jesus, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. You make the darkness tremble, Amen. Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You make the darkness tremble, Jesus, Jesus. You silence fear, Jesus, Jesus. You make the darkness tremble, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Glory, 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 glory. Hallelujah. Darkness tremble, Jesus, Jesus. You silence fear. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You make the darkness tremble, Jesus, Jesus. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. That's right. Amen. Hallelujah. Your name is a light forever lifted high. Your name cannot be overcome. Hallelujah. Your name is a light that the shadows can't deny. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Your name is a light forever lifted high. Your name cannot be overcome. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is a light forever lifted high. Your name cannot be overcome. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, magpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ko lang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We do not mention any other name except by the name of Jesus. Amen. Sapat yan po makapangyarihan. Amen. Yan ang dahilan kung bakit, sabi nga, despite all the pandemics, amen, meron tayo po mga minamahal, mga pinagdaanan, meron tayong mga isa sa atin, ilan sa atin mga minamahal ay talagang natamaan ng COVID-19, but still we are here. Still,
tayo po mga minamahal patuloy na pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po ibinibigay ang buong pagkaton sa ating beloved brother Hildo Palisok sa kanyang pasasalamat. And we go to our last na ating pong magbigay pasalamat, ating beloved sister Marlene de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay para lamang sa Diyos na napakabait sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Amen. At dubling paggalang po ang aking pong ipinapaabot sa ating pong minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeida. At hindi rin po nalilimutan ang ating pong minamahal na pastor, Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanila pong turo at aral na iniwan po sa atin, sa lahat po ng kanila pong mga mahal sa buhay, at akin din pong binabati ang nangangasiwa ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, ang ating pong minamahal na Putin Preacher, beloved brother Bubuynir, katuwang po ang kanila pong mahal na anak, Sister Divine, sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong lahat, mga minamahal ng kapatiran o kaya mga bisita man kung mayroon, magandang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, bago pa kami pabilang sa ministeryong ito, bago kami makapunta sa ministeryong ito, mga minamahal, napapanood ko na po, mga minamahal, ang ating pong minamahal na pastor sa telebisyon, mga minamahal. At alam niyo, habang ilang beses ko nang napapanood sa TV ang ating minamahal na pastor, alam niyo, mga minamahal, namamangha po ako, mga minamahal. Kinikilabutan po ako, mga minamahal, habang nakikinig po ako sa kanila po, mga minamahal, sa TV, mga minamahal, habang nangangaral, sapagkat sa grabing kanilang tapang sa pangangaral, mga minamahal, inihayag ang buong katotohanan, mga minamahal, at sa kanila pong katandaan, mga minamahal, ganun pa rin ang kanilang tapang sa pangangaral, mga minamahal. Ilang beses po yan, mga minamahal, na habang wala kaming dinadalon po noon, mga minamahal, na kami po ay nawalay sa aming dating sinasambahan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, napapanood ko po ang ating mahal na pastor, mga minamahal sa telebisyon. At hanggang sa gumawa po ng isang paraan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na kung paano kami madako sa gawain ito, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, isa pong kadahilanan, mga minamahal, at paraan ng Diyos, mga minamahal, na kami ay napabilang sa ministeryong ito, mga minamahal. At nung kami po ay kasama na sa gawain ito, mga minamahal, doon, mga minamahal, nung kami na po ay dumadalo sa gawain ito, doon ko po napatunayan, mga minamahal, ang mga sinasabi ng ating minamahal na pastor na napapanood ko sa TV. Hindi mo kailangan ng gamot, hindi mo kailangan ng doktor. Kung mayroon kang karamdaman, iyan ay pagagalingin ng ating Diyos. Sabi nila, mga minamahal, kung ano ang problema mo, sulutasin ng Diyos. Sabi nila, mga minamahal sa TV, at nung kami napabilang sa ministeryong ito, yan po ay aking napatunayan, mga minamahal. Totoo lahat, mga minamahal, aking narinig sa telebisyon, mga minamahal. Sapagkat maging sa aking pamilya, mga minamahal, ang sinabi, mga minamahal, ng pastor sa TV pa lang, mga minamahal, nung andito kami, aming pong naranasan ang kanila pong sinabi, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, aming naranasan yan, mga minamahal, sapagkat noon, mga minamahal, ako po ay isang talamak na sugarol, mga minamahal. Ako ay isang palamura po noon, mga minamahal. Nang sabi nila, mga minamahal, mas kinasang kang kongregasyon pumunta, kahit na sinong pastor ang iyong puntahan, sabi nila, mga minamahal, ang pagmumura ay hindi mo matatanggal yan sapagkat ayan ay bulaklak ng dila, sabi nila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung andito na kami sa gawain ito, mga minamahal, walang imposible pala, mga minamahal, sa Diyos nating pinaglilingkuran. Praise the Lord, amen. Sapagkat nung andito na po kami, mga minamahal, nung sinasabi nilang imposibleng matanggal, mga minamahal, yung pagmumura, yung talamak na pagtatayan ng witing, sabi nila, pagtatayan ng witing, sabi nila, mga minamahal, yan ako talamak sa pagsusugal, mga minamahal, kahit na walang may bili ng ulam yung aking mahal na anak, kapag ay na yung kubrador, mga minamahal, mayroon akong nailalabas na pera pang tayan ng witing, ganyan ako katalamak noon, mga minamahal. Yung pagtatayan naman ng witing, kunting maliit na bagay lamang yan na sugal, sabi nila, ayos lang yan, sabi nila, mga minamahal, baski na yung mga sinisirbisan kong mga minamahal na nasa
nasa ibang kongregasyon, mga ganyan ang sinasabi nila, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, noong andito na kami, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, lahat ng yan, mga minamahal, pagmumura, pagtataya ng waiting, yan po ay tinanggal, inalis ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Binago akong lubusan ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Hindi lang po yan, mga minamahal, maski na yung narinig ko noon, mga minamahal, sa TV pa lang, mga minamahal, na sinabi ng ating minamahal na pastor, hindi mo na kailangan ng gamot, hindi mo na kailangan ng doktor. Kung ikaw ay makaramdaman, magtiwala ka Diyos, ikaw ay pagagalingin ng Diyos. Amen! Praise the Lord! Alam niyo, nasubukan namin yan, mga minamahal, sa aking pamilya, mga minamahal. Kailan lamang po, mga minamahal, nung nagpatutuo ako, last na ako nagpatutuo dito, mga minamahal. Lahat kami, mga minamahal, sa aming pamilya, mga minamahal, tinamaan ng trangkaso, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung aking mahal na, nung magkatapos naming lahat, pagalingin ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, akala namin, mga minamahal, wala nang tatamaan ng trangkaso sa amin, mga minamahal. Ngunit alam niyo, 3 beses, mga minamahal, tinamaan yung aking mahal na asawa, mga minamahal. Sa unang beses, pangalawang beses, mga minamahal, 3 araw, magaling na siya, mga minamahal. Ngunit itong panghuli, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, nung siya tinamaan ulit, mga minamahal, ng trangkaso, doon na po kami nag-alala, mga minamahal. Kamakailan lamang, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, itong nakaraang buwan lamang, mga minamahal, alam niyo, 12 araw, mga minamahal, hindi tumitigil yung init ng katawan, yung lagnat ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Hanggang sa, alam niyo, mga minamahal, kami na lamang, yung aking mahal na bunso, ang dumadalo sa gawain ng Diyos, sapagkat yung aking mahal na anak, mga minamahal na panganay, hindi niya maiwanan yung kanyang nanay, mga minamahal, sa grabing karamdaman, mga minamahal. 12 araw, mga minamahal, hindi tumitigil ang kanyang lagnat, mga minamahal. Ako ay nag-aalala, mga minamahal. Kung andun ako sa trabaho, mga minamahal, kahit na nagtatrabaho ako, mga minamahal, umiiyak ako doon, mga minamahal. Kinakausap ko ang ating mahal na Panginoon. Nagtatrabaho ako, andun tumutunog ang radyo sa mga papuri, mga minamahal. Habang nagtatrabaho ako, umiiyak ako, kinakausap ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, aalis ako, magpapaalam ako sa asawa ko na nakahiga. Kung nang bala dito, pupunta ako sa trabaho, sabi ko, mga minamahal, alam niyo, alis na ako. Sabi niya, mahina na ako. Sabi niya, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, sa mga pagkakataong yun na po, mga minamahal, talagang akala ko kukunin na siya ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, halos babagsak na yung aking panampalataya nung sinabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, na mahina na ako, mahina na yung katawan ko. Hindi ko na kaya, sabi niya, mga minamahal, sa tagal ng init ng kanyang lagnat, mga minamahal, sa tagal na, mga minamahal, masikip ang kanyang katawan, kanyang ulo, kanyang likod, mga minamahal, yan ang sinasabi niya, mga minamahal. Alam niyo, halos babagsak na yung aking pananampalataya sa Diyos, mga minamahal. Nung sinabi niyang hindi niya na kaya, mga minamahal, nagtanong ako sa kanya, mga minamahal, gusto mo bang dalhin na kita sa doktor? Sabi ko sa kanya, sa ospital, sabi ko na sa kanya, mga minamahal. Ngunit sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, huwag mo akong dalhin sa doktor, huwag mo akong dalhin sa ospital, sabi niya. Sa ating pinakamamahal tayo magtiwala sa Diyos. Praise the Lord, amen. Ang sabi niya, mga minamahal, sa oras na yon, sa Diyos sigurado, sabi niya, mga minamahal, ngunit pag pumunta ako sa doktor, sa ospital, walang kasiguraduhan, sabi niya, mga minamahal. Sapagkat alam niya na, sabi niya yan, mga minamahal, sa mga kapitbahay namin, mga minamahal, 2, mga minamahal, kapitbahay namin, trinangkaso, mga minamahal, ilang araw lang, mga minamahal, sila ay namatay, mga minamahal. Diyan po ako nag-alala, mga minamahal. Alam niyo, nung sinabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, na huwag mo akong dalhin sa doktor, huwag mo akong dalhin sa ospital, sigurado tayo dito sa mahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal, pumasok ako sa bahay, humagulhulog ako, mga minamahal, sa iyak, mga minamahal, sa kwarto, mga minamahal, mahal na Panginoon. Kasama pa ba namin kayo? Sabi ko, mga bakit ng tagal na, hindi pa gumagaling yung aking mahal na asawa? Sabi ko, mga minamahal, halos babagsak na yung aking pananampalataya, patawarin niyo po akong nabanggit ko ang doktor, nabanggit ko ang ospital, sabi ko sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, parang sa aking pag-iiyak sa kwarto, mga minamahal, alam niyo,
sa aking naramdaman, mayroong umakap po sa akin, mga minamahal, na mayroon akong narinig sa aking isipan, mga minamahal. Sabi niya, anak, hindi kita pababayaan. Praise the Sabi niya, mga Lord. minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung second to the last Friday, mga minamahal, kami na naman po ang dumalo ng aking mahal na anak, mga minamahal, nung last Friday, mga minamahal, bunso, mga minamahal. Alam niyo, doon talagang iniyak ko sa mahal na Panginoon nung kami dumalo, mga minamahal. Na pagalingin na po yung aking mahal na asawa, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung nagtatrabaho ako, mga minamahal, araw-araw pag dumadating ako sa bahay, palagi yung nadadatnan yung aking mahal na asawa na laging nakahiga, mga minamahal. Na sabi ko, pag uwi ko, sana mahal na Panginoon, nakikita ko yung aking mahal na asawa na nakabangon na siya. Sabi ko, magnamungot pagdating ko, andun pa rin nakahiga sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Ngunit nung second to the last Friday, mga minamahal, nung talagang nagsisi kami, mga minamahal, sa aming mga pagkukulang sa Diyos, ipinanalangin namin aking mahal na asawa, mga minamahal. Nung makatapos ng gawain, mga minamahal, pag uwi namin sa bahay, mga minamahal, nakita ko yung aking mahal na asawa, nakatayo na siya, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, tignan mo, totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran. That's right, Sabi niya, amen. mga minamahal. Hindi basta-basta, mga minamahal, ang Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Palagi kong sinasabi sa inyo, mga minamahal, hindi basta-basta ang tumayo dito, mga minamahal. Kung tutuusin, kung susunod, mga minamahal, kung tumayo sana dito, mga minamahal, sapagkat talagang palagi akong, mga minamahal, kinakabahan o kaya mga minamahal, kung tumatayo ko dito, ngunit pinipilit ko, mga minamahal, may pahayag ko lamang ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hindi lang po yan, mga minamahal, doon. Grabe, mga minamahal, ang kahirapan namin sa buhay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko sa aking mga anak, aking mahal na asawa, mga minamahal, magtiis tayo, sabi ko sa kanila. Basta sumunod tayo sa kalooban ng ating pinakawalang Panginoon, lalo na sa pagbibigay, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Sa aking mahal na anak na panganay, mga minamahal, nung nag-aral pa sa kolehiyo yan, mga minamahal. Lagi ko nang sinasabi sa kanya, hindi lamang sa pira ang pagpapala, sabi ko niya sa kanya, Joan, sabi ko sa kanya. Alam niyo, kaya diyan natuto siyang, mga minamahal, sumunod sa kalooban ng Diyos, lalo na sa pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung aking mahal na anak na yan, mga minamahal, nag-aral pa siya sa kolehiyo, mga minamahal. Pati allowance niya na ibinibigay ko, mga minamahal. Inihiwalay niya yung tithes and offering niya, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Kahit na hindi mo pinagpaguran yan, kahit na anong natanggap mo sa iyong kamay, kung may pag-ibig ka sa Diyos, ibibigay mo Praise the Lord. ang nararapat sa Diyos. Alam niyo, mga minamahal, nagkatotoo yung sinabi ko sa kanya, mga minamahal, hindi lang sa pira ang pagpapala, sapagkat nung siya nag-aaral, mga minamahal, hindi siya nahuhuli sa eskwela, mga minamahal. Siya na ginagabayan ng Diyos, mga ilong matataas ang kanyang grado, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo, mga minamahal, hanggang sa ngayon, mga minamahal, nagresensya sa kanyang trabaho, mga minamahal, sa National Kidney. Dahil, mga minamahal, baka abutan lang ko ng pilit na ako'y bakunahan, sabi niya, mga minamahal, sapagkat doon nagagalit ng kanyang boss. At isa pa, hindi siya nakakadalo sa Maynila noon sa palaging lockdown. Papa, magre-resign na lang ako, mama, magre-resign na ako. Ananin ko ang may trabaho ako. Kung hindi naman ako nakakadalo sa gawain ng Diyos, sabi niya, mga minamahal. Sige, sabi ko, mga minamahal, kung yan ang paraan, sige, mag-resign ka para sama-sama ulit tayo sa pagdalo sa gawain ng Diyos, sabi ko sa kanya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nag-resign siya sa kanyang trabaho. Wala siyang trabaho, mga minamahal. Ngunit ang sabi niya, tignan niyo, Papa, totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran, sabi niya, mga minamahal. Kahit na wala akong trabaho, sabi niya, mga minamahal, nung sinasahod ko noon sa National Kidney, sabi niya, ngayon, dinubli ng Diyos yung aking tinatanggap ngayon, sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Totoo ang Diyos, hindi tayo pababayaan, sabi niya. That's mga right, minamahal, sa amen. mga kailangan, Hallelujah. sabi niya, mga minamahal. Tignan niyo, Papa, sabi niya, kahapon, nung nagtatrabaho kami, mga minamahal, sa bahay, mga minamahal, sa nabili naming lupa, mga minamahal, mayroong construction na, patuloy ang construction, mga minamahal, pinapatayo ng bahay, mga minamahal. May lumapit po, mga minamahal, na isang tao, nag-apply po sa doon, mga minamahal, sa amin, kung kailangan namin ng tao. Ngunit kumpleto na, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal,
sabi ng aking mahal na naman mga minamahal, tignan niyo Papa, sabi niya, napakaraming tao walang trabaho, naghahanap ng trabaho. Bakit kayo Papa, sabi niya, may trabaho na kayo, ngunit napakaraming pumupunta sa inyo para magpagawa ng bahay, sabi niya mga minamahal. Hindi kayo nawawalan ng trabaho, napakaraming lumalapit sa inyo para magpagawa, sabi niya mga minamahal. Iyan ang pagpapala ng Diyos mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Sumusunod Hallelujah. sa kalooban ng Diyos mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, grabing kahirapan po namin noon mga minamahal. Nasa squatter kami lang mga minamahal noon, 200 square meter na bahay mga minamahal. 200 square meter na lupa mga minamahal. 6 na bahay ang nakatira doon. Kung gaano mga minamahal, kaliliit na bahay mga minamahal. At parang squatter kami doon mga minamahal. Ngunit mga minamahal, hindi kami hinayaan ng Diyos mga minamahal, lang doon lamang kami mga minamahal. Yung aming inasam-asam mga minamahal, na lupa mga minamahal, noon, hiling lang namin sa ating pinakawalang pesos, 200 square meter mga minamahal. Yun lang ang mga inaasahan, mga sabat, yun ang hiniling namin sa Diyos mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, dahil sa aming pagbibigay mga minamahal, hindi lamang 200 square meter ang ibigay ng Diyos sa amin mga minamahal, kundi 800 square meter ang ibigay ng Praise Diyos. the Lord. Amen. Mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na anak, mga minamahal, na panganay, mga minamahal, sapagkat nagpapagawa kami ng bahay, nagpapagawa ng bahay ngayon, mga minamahal. Huwag dyan matuon ang iyong isipan, sabi ko sa kanya. Huwag mong bawasan yung ibinibigay mo sa mahal na Panginoon, sabi ko sa kanya. May bahay ka dito, sabi ko sa kanya, ngunit paano yung ginagawa ng Diyos na bahay sa langit para sa atin, sabi ko sa kanya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, temporary lamang ang bahay na yan na ginagawa natin, sabi ko sa kanya. Mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran mga minamahal. Sa Praise gawain the ito Lord, mga amen. minamahal. Malapit nang dumating ang Diyos mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, noon nagtatanong ako, nung may sakit aking malas, nagtatanong ako, bakit ganyan mga minamahal? Alam niyo, naisip ko mga minamahal, kami pinapatibay pala ng Diyos mga minamahal sa aming pananampalataya mga minamahal, kaya ganun mga minamahal. Ngunit hindi tayo pababayaan ng Diyos maski na tayo mayroong problema mga minamahal. Nasa likod lamang pala ang ating pinakawalang Panginoon kung hindi na natin Praise kaya the mga Lord. minamahal. Amen. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakawalang Panginoon mga minamahal na kami po ay nadako sa gawain ito mga minamahal. Totoo ang ating pastor mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. Noon mga minamahal nung umakyat sa Talipaw ang ating minamahal na pastor mga minamahal, at bago ko makalimutan pala mga minamahal, ako rin din po may bumabati mga minamahal ng isang 21st Talipaw Peace Mission Anniversary po sa inyong lahat mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, nung umakyat po sa Talipaw ang ating minamahal na pastor mga minamahal, hindi lingod po sa ating kalaman mga minamahal na napakarami pong nanlupaypay sa palataya dahil sa pag-uusig na sanlibutan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, hindi sa pagtataas sa sarili mga minamahal, doon ako namangha sa ating minamahal na pastor mga minamahal, sapagkat walang makagagawa na ganyan na pastor mga minamahal, kundi ating minamahal na pastor lamang mga minamahal. Amen. Hindi basta-basta ang kanilang pinuntahan mga minamahal. Alam niyo doon, tumatag ang aking pananampalataya mga minamahal, at hindi ako nahihiya mga minamahal sa mga tao mga minamahal, sa pagsabi sa kanila mga minamahal, ng ating pastor ay tunay na pastor mga minamahal. Praise the Lord. Alam Amen. niyo mga minamahal, napakaraming nangusig noon mga minamahal, maski na sa aking mga kakilala mga minamahal, ngunit talagang malakas ang aking pananampalataya para itaas ang ating para ang ating pastor mga minamahal ay ipaglaban mga minamahal. Kagaya yung mga minamahal, yung sinabi ng nakakataas sa National Kidney na kasama ng aking mahal na anak, mga minamahal. Alam niyo, sabi ng aking mahal na anak nung nagpatutuo siya mga minamahal, kung nilalait ng ating pastor, hindi ako talagang hindi pwedeng sumagot, sabi niya mga minamahal, sapagkat sinabihan siya mga minamahal, sa dami niyong membro, sabi niya, ng kanyang kasama sa trabaho mga minamahal, mayaman lang inyong pastor, sabi daw niya mga minamahal, kunit sumagot ang aking mahal na anak mga minamahal. Sir, sabi niya, ang aming pastor ay dati ng mayaman. Praise the Lord. Amen. Iniwan ang kanilang kayamanan, ang kanilang pagmimina, alang-alang sa mga kaluluwa, sabi niya mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalang Paisus mga minamahal, na kami ay napabilang sa maestrong ito mga minamahal. Praise the Na Lord. mayroong totoong Diyos, totoong pastor,
nagtuturo ng buong pagkatotohanan. Amen. Praise Ang the lahat Lord. ng kapurihan at pagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Diyos po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na malakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga, ang mahal na Panginoon ang siyang magbibigay ng pastor ninyo upang kayo pakakainin. Hindi kayo iiwanan. Sabi niya mga minamahal. Amen. Marami po mga pastor, mga minamahal, in words lang. Pero ang ating mahal na pastor, kinakailangan niya ipakita sa buong mundo na ang salita ng mahal na Panginoon ay tunay. Kinausap siya, punta doon sa Talipaw. Ay, sa totoo na nakakatakot mga minamahal. Amen? Sabi na iba mga pastor, pwede naman manalangin na lang si Pastor Almeida. Bakit kailangan pumunta pa doon? Amen. Kaya ang ginagawa nila, pero ang ating mahal na pastor, hindi siya tumigil. Amen. Kailangan niyang abutin ang salita ng Diyos, ang mga abusayap, ang lahat ng mga nandun, mga minamahal, dahil sila rin ay dahilan kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi niya mga minamahal, ang tanging makakapagbago sa kanila, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Nung sila po mga minapangaralan, nagpuri mga minamahal, kita niyo mga minamahal, maraming pinugutan, amen, maraming pinatay, pero sa atin ni isa walang nalagas dahil pinag-ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. By the time, hindi natin na makakalimutan, in one accord, ang mga anak ng Diyos, hindi tumigil na magpuri, mga minamahal, diretso, 24 hours, talaga tayo mga minamahal, may mga kanya-kanyang schedule. Amen. Pero dahil dyan mga minamahal, hindi tayo napagod. Bakit? Alam natin, ang nangako sa atin ay Diyos na buhay. Hindi niya tayo ipapahiya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang Victorious Peace Mission na yan, mga minamahal, yan po mga minamahal ay talagang katagumpayan ng bawat mga iglesia ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, bawat miyembro, lahat tayo. Kaya dapat hindi tayo nakasimangot ngayon. Dapat ngayon, nagalak tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At naso na po, ang huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved sister Marlene de la Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Please prepare. Jesus name, hallelujah. First of all, ang unang pagdadakila, in Jesus name, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At dubling pagalang sa ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, in Jesus name, at sa kanyang sa mga beloved children, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatiran, magandang hapon po sa inyong lahat. In Jesus name, hallelujah, hallelujah. Ako po ay magpupulit, nagpapasalamat po ako pinakamamahal na Panginoon Sus sa pagbigay ng nagpapasalamat po ako pinakamamahal na Panginoon Sus sa pagbigay niya ng kalakasan sa akin in Jesus name. Dahil po nung nakaraang buwan po nagkasakit po ako in Jesus name. Ang aking anak po ay nagpositive sa COVID. Kasama ko po siya sa bahay in Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Kaming tatlo ng aking apo. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, nung ginswab test kami, ang apo ko at ako po ay hindi po nag-negative po ako in Jesus name. Hallelujah. Thank you. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nahirapan po ako maghinga. In Jesus name, pasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon. Sa Kanya lang po ako kumapit. In Jesus name. Pag sumisikip ang dibdib ko, hallelujah, hallelujah lang po ako. Hindi po ako minom ng gamot. Kaya nung sinubukan ko pag-inom ng gamot, hindi po ako makahinga. In Jesus name, hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Nagagamit po ako ng gamot. Dahil po may sakit po ako, diabetes at saka high blood. Pero sa panalangin ko po sa mahal na Panginoon, sa Kanya po ako nagtiwala. In Jesus name, hallelujah, hallelujah. Hindi na po ako umiinom ng gamot ko po sa high blood at sa diabetes. In Jesus name, thank you, Lord Jesus. Praise the Lord, hallelujah, amen. hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus. In Jesus name, hallelujah. Hallelujah, in Jesus name, hallelujah. Year 2012, inatake po ako ng high blood sa simbahan ng Dasmariñas po. In Jesus name, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wala na po akong malay. Nung nagising po ako, iniiyakan na po ako ng aking tiyahin at sa pinsan po. Nagising po ako, nililihans po ako ng mga prayer warriors in Jesus name, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pinapalayas po nila ang kamatayan ni Jesus name, hallelujah. Nagising po ako pinakamamahal na Panginoon, pero sa ano ko po nananaginip lang po ako, na naglakad po ako, na hindi ko makakita po, walang liwanag ang nilakan. Pinapakinggan ko lang po ang awit.
Yun lang po ang sabi ko, makikita ko na yan pag dumating ako dyan sa na umawit na yan, sabi ko, makikita ko ng liwanag. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, hallelujah. Nagising nga po ako kasi nakasaharap lang po ako, nasa loob ako ng simbahan. In Jesus' name, hallelujah. Nagising po ako, mga kapatid, mga minamahal. In Jesus' name, hallelujah. Nakaihi na po ako in Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, nakatayo pa rin ako pinakamamahal Praise na the Panginoon. Lord. In Jesus' Amen. name, Hallelujah. hallelujah. Nakauwi po ako ng bahay in Jesus' name na naglalakad in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Pero sabi ng aking anak at ng aking tiyahin, so, mapacheck up lang po ako. Kinaumagahan, dinala nila ako sa doktor para malaman nila kung bakit ganun ang nangyari sa akin. In Jesus' name, hallelujah. Sabi po sa akin ng doktor, hallelujah, hallelujah, imposible ang nangyari sa akin. Once ang tao na makaihi, natake sa high blood, 100% lang ang nabubuhay or walang damage. In Jesus' name, hallelujah. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, in Jesus' name, hallelujah. Malakas po ako, walang damage, hindi po ako. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa ngayon po, in Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Hanggang sa ngayon, nandito po ako nakatayo, in Jesus. Binigyan po niya ako ng, hallelujah, habang buhay, in Jesus' name, hallelujah. Thank you, Lord, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, in Jesus' name. Hallelujah, galing po ako ng Imus, Cavite, hallelujah. Nung nagpasakit kami, umalis po ako sa pamangkin ko. Hallelujah. Kasi takot sila kasi yung COVID, takot talaga ang mga tao. Pero kami na tayo mga Kristiyano, sa mahal na Panginoon lang tayo umaasa. In Jesus' name, hallelujah. That's right. Amen. Hallelujah. Siya lang po talaga ang nagagabay sa ating lahat. In Jesus' name. Umuwi po ako dito sa anak ko, dyan sa Panakol. In Jesus' name, hallelujah. Sabi ng anak ko, Mama, doon ka na lang. Hindi kami makasakay dahil hahanapan kami ng vaccine. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, nakakuha kami ng sasakyan. Hallelujah. Nakarating po ako ng Panakol na walang checkpoint na sa amin. Praise the Lord. Amen. In Jesus' name, thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Sabi ko sa balay ko, gusto ko po mahanap ang simbahan ng Jesus Miracle dito sa San Carlos. In Jesus' name. Sabi ng biyanan ko, alam ko yan kasi in Jesus' name, hallelujah, sabi in Jesus' name, ng biyanan ng anak ko, sabi niya sa akin, naghahatid ako ng pasahero doon, sabi niya, kasi nag-tricycle siya, in Jesus' name. Sabi ko, ihatid mo kami kasi gusto ko po makapagdalo. Kasi hindi po ako kampante sa bahay lang po. Kasi hindi po ako makakonsentrate. Kaya hinahanap ko talaga, gusto ko talaga sa simbahan. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kasi ang anak ko, 2 taon na po yan, hindi nakapagdalo mula nang dumating siya dito sa San Carlos. Kasi ang katuwiran ng mga anong asawa niya, hindi daw nila alam. Pero nung dumating ako dito, sa awa ng mahal na Panginoon, in Jesus' name, biyanan niya po nagturo sa amin dito na may isama ko po sila sa pagdadalo. Praise the Lord, amen. In Jesus' name, kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. In Jesus' name, hallelujah. Na kahit saan man po ako pumunta, nasusumpungan ko po, nakikita ko pa rin po ang ating banal na gawain. In Amen, Jesus' that's name, right. hallelujah, hallelujah. Kasi po kung uuwi ako ng Masbate, malayo po kami sa gawain. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Kung wala kaming 400, hindi kami makarating na mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na hindi po ako nakauwi ng Masbate, dito po ako sa San Carlos nakauwi. Praise the Lord, In Jesus' amen. name, hallelujah. Kasi po dito pa rin po ako nakapagdalo po ako dito in Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Kasi po sa Imus talaga ako nakatira in Jesus name. Sa Dasmariñas po kami nagsamba, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po. Hallelujah sa pag-ingat mo, pagpatnubay at pagpagaling sa amin mga karamdaman in Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus name, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat. Ang mataas na pagpupurit at pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Thank you Lord Jesus. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Amen. Nakita niyo yung totoong umiibig sa Diyos. Hindi siya kampante na doon lamang siya sa webcast at saka doon sa bahay lang niya manood ng banal na gawain. Ang sabi niya, gusto ko nga dumalon talaga doon sa talagang live, kumbaga mo, minamahal. At talagang nung ginawa ng mga ating mga kapatid, talagang hinanap niya talaga ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen?
Hindi, kapag talaga nandoon ang talagang desire natin, mga minamahal, sabi niya, hindi ako makapag-concentrate dito. Totoo po yun, mga minamahal. Pag tayo lang nanonood ng webcast, mga minamahal, sa totoo lang, except of course, doon sa mga kapatid natin talaga mga minamahal na talagang walang kaparaanan, dahil walang banal na gawain doon sa kanila, sa mga bansa na punta nila. Walang problema doon. Amen? Mas maganda, importante, may webcast kaysa naman wala sa lahat. Pero tayo, malapit lamang tayo, mga minamahal, di pa webcast pa tayo. Amen? Dapat punta na tayo dito, magsama-sama at napatunayan natin ang Diyos ay Diyos na nag-iingat at nagpapagaling. Palagpagan po natin ang ating malapay noon. Lahat ng pinagpalang lubos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kaya po mga minamahal, huwag na tayo matakot, mga minamahal. Amen. We know that our God is a loving God at tayo siyang mismo ang nagpapagaling sa atin. Kaya tayo mga minamahal, sa oras ito, aking po inihiling na tayo tumayo. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. Yung tayo ng mga pinagpalang Kristiyano. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon as we welcome ang ating mga minamahal, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po umawit ng makalangit na awitin, ang lahat po ng bumubuo ng kupunan ng The Jesus Finest Generation Choir, kami rin po ito pusong bumabati sa ating lahat ng happy 21st Victorious Talipo Peace Mission Anniversary. Hallelujah. Praise the Lord.
out from the tomb. Jesus came with grace and majesty. He had humbled himself to the point of death, even death on the cross. So God highly exalted him and crowned him with a name that is above every other name. And we know that someday the very mention of that name shall cause every knee to bow, every tongue to acknowledge Jesus reigns. And to us who have believed him, God has given power to become his sons and daughters, righteous in his sight, ye equal heirs with Christ, destined to reign with him in glory. Over every force of evil, over every threat of danger, and now join me in affirming the Lordship of Jesus over peace and war, triumph and triumph, over every secret longing, every silent prayer, over every struggle and dreams, every victory and disappointment. Jesus shall reign From this time forth and forevermore. Jesus shall reign. Sing out his name of praise, till every tongue proclaims. Lord, we're rising, Jesus shall reign. Open the gates of night, till every shade of night shines with his holy light.
and join us as we sing, Jesus shall reign.
And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and the darkest nights. You were close like no other, and I have known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life, and all my life you have been faithful. And all my life there is reason. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender back. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender back. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti pagpapaglanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin mo! Hallelujah! Ika'y mabuti pagpapaglanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah! Ika'y tapat sa habang buhay. Hallelujah! Ika'y mabuti pagpapaglanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko
Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah! Ika'y tupad sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah! Ika'y tupad sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mga Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat, mga Panginoon. Hindi ka nagsasawa. Hindi ka nangihinawa. Namahalin kami. Kaya naman, as long as we live, we will sing of your goodness. Awitin namin ang iyong kagandahan mo. Sa habang buhay, ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan may di nagbabago, di nagbabago. Kailan may di nagbabago ang kabutihan mo. Buhay ko at iaalay ko lahat para sa'yo. Kailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy tayo magipagugnayan, mga minamahal. Especially sa mga hindi pa nakadarama. Na napakatabisan pala na presensya namin pinagkamamala, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tayong lahat, mga minamahal, kayo magkaisang na dakilang Diyos sa mga na makabuti mo. Malamang hindi ka nagsasawang mahalin kami. Kahamagan ang bawat isa. Kaya naman, malamang Panginoon, sa tuwing kami nagkulang ng kasan,
Aming nabigati ang iyong Santong Espiritu. Have mercy on us. Forgive us, Lord. Hallelujah, hallelujah. Huwag mo naman tingnan ang mga karumihang ito, mga pagkakasalang ito, wala mo ino. Kumilos ka na mainam sa aming kalagitnaan, sa magalan ng panalangin. Namin na mahal magulang sa iyo. Kasama na aming po minamahal na manggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, there's Jesus. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin mo napakabait at pinakamamalabahin ni Yesu Cristo. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Maraming salamat muli sa ating pinakamamalang Panginoon sa kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal ko na kumilos, dumaloy sa ating kalagitnaan. Minsanan pa tayong inaliw, kinomfort ng malang Panginoon. Amen. Ang lahat ng ating mga kabigatan ay gumaan. Amen. Amen. Nagkaroon ng kagalakan ng ating pong mga napipigating mga puso, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya talagang pinakaasam po natin talaga na maramdaman, ma-feel yung holy presence ng malang Panginoon sa bawat gawain para hindi tayo, mga minamahal ko, uwing lugi, mga minamahal ko sa ating mga kanya-kanyang tahanan. At tayo na po darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay at muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating mapagpalang Diyos. Ang pinagbubukalan, mga minamahal ko, ang pinaka-source ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy sa ngayon. We have this health, amen? Health is wealth, mga minamahal ko, amen? Meron tayong mga pagpapala para sa ating mga pangailangan, mga material, mga pagpapala. At of course, mga minamahal ko, ang spiritual na pagpapala. Ang dobling paggalang na may lakip na pagmamahal ay akin pong pinapaabot sa ating pong minamahal na Evangelista Weldes Stradalmeda. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved na Mama Dear. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na katuwang, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang sila po ang mga minamahal ko, hallelujah, iniatang sa kanilang balikat ng pagpapatuloy ng ating pong mga minamahal ko pamamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong Kinapal, and ably assisted po ng ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon. Akin po ipinapaabot sa inyo po, akin po mga iniibig na mga kapatiran. At kung meron tayong mga visitors, mga minamahal ko, of course, ang ating mga beloved elders na nariyan, kasama po natin. At sa lahat, mga minamahal ko ng ating pong mga subscribers, mga webcast viewers, mga minamahal ko na hindi po nagsasawa na panoorin ang ating pong banal na gawain dito po sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. At kumandiin, mga minamahal ko, hallelujah, ay bumabati sa lahat ng mga anak ng Diyos na narito, mga minamahal ko, ng happy 21st Victorious Talipa of Peace Mission Anniversary. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang sabi mga minamahal, victorious celebration. Kaya mga minamahal ko, dapat ang ating pong mga palakpak, mga minamahal ko, hindi palakpak ng mga talunan. Ang ating pong mga responses, mga minamahal ko, ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, malakas. Amen? Sapagkat ngayon po, mga espesyal na araw, ating inaalala ang kapangyarihan ng mga Panginoon, ng dakilang patotoo, mga minamahal ko, na natanyag, nahayag, mga minamahal ko, hallelujah, sa buong mundo ng Diyos, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? At na pinapangunahan ng kanyang totoong propeta ay buhay, mga minamahal. Amen? Huwag sanang mabaon sa limot. 2 dekada ng mahigit ang nakaraan, pero kailanman hindi mabubura ang kapangyarihan ng Diyos. Ang Talipa of Peace Mission, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? In our times, mga minamahal ko. Kaya dapat hindi nagmamaliw, mga minamahal ko, ang ating pong paggunita, mga minamahal ko. Ay kung hindi lang pandemic ngayon, mga minamahal ko, dapat naroon tayo sa Luneta Grandstand na sama-samang mga minamahal ko nagsa-celebrate. Amen? Pero mind you, mga minamahal ko, naka-live streaming po tayo. Amen? At ang coverage ng live streaming ay worldwide. Kaya mga minamahal ko, kapag dumaan ang camera sa inyo at nakitang nakasimangot, kanina pa napag-uusapan yung mga nakasimangot ng mga anak ng Diyos, hindi dapat. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesu Cristo. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng Acts chapter 20 verse 35, dito natin makikita, mababasa yung sinasabi nilang beatitude of giving, mga minamahal ko.
Ang sabi dito mga minamahal, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mga hihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Yesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. It is more blessed to give than to receive. Amen? Huwag itong linyang ito, mga minamahal ko, huwag mawaglit sa ating pong mga memorya, mga minamahal. It is more blessed. Lalo pang pinagpapala. Pinagpala ang magbigay, mga minamahal, ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Amen? Napag-aralan po natin last Wednesday, mga minamahal ko, na ang Dead Sea, mga minamahal ko, ay nire-representa ng isang Kristiyanong hindi marunong magbigay. Ang gusto lang niya ay tanggap ng tanggap. Amen? Kaya ang tendency, mga minamahal ko, ng tanggap lamang ng tanggap at hindi marunong magbigay, siya po'y matatabunan, magiging dormant siya, magiging stagnant siya. At isang, mga minamahal ko, isang river, ang isang ilog, mga minamahal ko, na hindi po naglalabas ng kanyang dumi, mga minamahal ko, ay mabubulok at mamamatay. Kaya nga mga yung Dead Sea na yun, mga minamahal ko, sa dako ng Israel, mga minamahal ko, walang nabubuhay na any marine life sapagkat punong-puno ng kimikal, mga minamahal. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang delikado, mga minamahal ko. Hindi siya potable, hindi siya pwedeng inumin, hindi pwedeng paliguan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, wag nawa tayong maging Dead Sea, kundi mga minamahal ko, maging Sea of Galilee na kung saan dumadaloy ang buhay. Amen? Doon sa Sea of Galilee. I wish mga minamahal ko makapunta tayo doon sa lugar. Amen? Para atin talagang makita mga minamahal ko, hallelujah, ang kaibahan ng Sea of Galilee versus the Dead Sea. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ngayon, mga minamahal ko, tayo nagsaselebrate. At mga minamahal ko, para manatili, mga minamahal ko, ang banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon, kinakailangan na matustusan ito mga minamahal ko ng patuloy. Nagbabayad tayo ng kuryente. Nagpapagas tayo. Ang isang sasakyan na walang gasolina, mga minamahal ko, hindi aandar. Nagme-maintain tayo, mga minamahal ko. Amen? Amen? Maintenance ng mga sasakyan. May bayarin tayo sa tubig, mga minamahal ko. Kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga minamahal ko, hallelujah, pagkain ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Sila pong nananalangin, mga minamahal ko, gumigising na ng 3:00, mga minamahal ko, ng madaling araw. Yung 4th watch, mga minamahal ko, 3 to 6, mga minamahal ko. Nakalimutan na ba natin yan, mga minamahal ko? Amen? At mga mahalaga po yun, mga minamahal ko. Sapagkat ang sabi nga, I will bless those who seek me early. At meron tayong mga manggagawa, mga minamahal ko, na nakagigising ng madaling araw. Sino dito, mga honestly speaking, ang gumigising ng madaling araw para mag-umpisa ng magpuri? 3:00 ng madaling araw. Sino po? Ay walang nagtataas, mga minamahal ko, sapagkat hindi nga madali. Amen? Kasarapan yun ng tulog. Lalo na sa mga kabataan na talagang, 2:00. 2:00 ang kanilang tulog sapagkat nag-o-overtime para I'm sorry to say, sinabi na po ninyo. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, ang pananatili ng banal na gawain ng malang Panginoon para maitanyag ang banal na pangalan ng malang Panginoon, hallelujah, talagang maihayag ang kanyang kabutihang loob, mga minamahal ko, hallelujah, ay lubhang mahalaga. Amen? At alam po natin, mga minamahal ko, kinakailangan may pantustos. Kaya naman, sa pamamagitan ng ating pong pagbibigay, mga minamahal ko, we build the kingdom of God. Amen? Hindi tayo nagiging wealth builder dito sa lupa. Ang sabi nga, ang purpose, ang layunin ng malang Panginoon, kaya bakit tayo pinagpapala? Bakit pinararami ang mga blessings natin para, mga minamahal ko, to raise our standard of giving, not to raise the standard of our living. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, aanin nga natin. Ang sabi ng nagpatotoo kanina, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na mahalaga kung gaano kaganda ang bahay mo dito sa lupa, sapagkat iiwanan mo rin lang naman yan. Amen? Kaya, mga minamahal ko, pasintabi doon sa mga nagsasabing, I built my dream house here on earth. Mga minamahal ko, hallelujah, di hamak na mas maganda
ang mga mansyon ng mga anak ng Diyos sa langit. Mga minamahal ko, huwag mainggit. Amen? Nakikita natin na lalagpasan natin yung mga naggagandahang mga bagay, mga bahay, mga minamahal ko na talagang gaganda. Napapawaw tayo, pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi maikukumpara yung mga mansions ng mga anak ng Diyos doon sa langit. Amen? Sapagat ang sabi nga, the whole way pa lang, mga minamahal ko, lalakaran natin, mga minamahal ko, papunta doon sa ating mga mansions ay lantay na ginto, mga minamahal ko, hallelujah. And that's something, mga minamahal ko. Wala pang, mga minamahal ko, nakapag-build ng bahay dito na ang kanyang hallway ay made of gold. Pakatandaan po natin yan. Pero doon, mga minamahal ko, lalakaran, car park, di ba? Lalakaran lamang natin. Ang mga palamutin natin doon, yung mga mamahaling bato na hindi ma-afford ng tao dito. Amen? Diamonds, mga minamahal ko na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, afford lamang ng mga super na mga rich na mga tao. Doon, mga magiging palamuti mo lamang. Amen? Kaya nga, let us build the kingdom of God through giving. Yun lamang yun, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging matapat po tayo, sapagat tayo nga po, mga minamahal ko, hallelujah, ay sinasabi ng Biblia na mga sama-samang sangkap. Sama-samang mga bumubuo ng kaharian ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, alam na po natin, 20% ang minimum. Pinagsama kasi yung 10% bilang ating tithes and another 10% bilang minimum na love offering po natin. Halimbawa, sa 10,000 mga minamahal ko na ating pong natatanggap, meron tayong trabaho, sumasahod tayo ng akinsenas, katapusan, mga minamahal at katapusan, mga minamahal ko. Merong 10,000, mga minamahal ko. Doon sa 10,000, ang 20%, mga minamahal ko, ay automatic na 2,000. Meron tayong calculator, mga minamahal ko, amen? Merong mga cellphone ang bawat anak ng Diyos, amen? Merong app dyan ng calculator, hindi na tayo pwedeng, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hindi maging masinop, sapagat mga minamahal ko, pag inopen natin yung calculator, mga times 0.2 lang or 0.20, mga lalabas yung 20%. Sino ba bang hindi nakakalam? Ultimo batang paslit siguro, alam na alam kung ano yung 20%. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Ni ang mga matatanda, wala nang magtatas ng kamay dito. Sino pa pong hindi nakakaalam ng 20% ngayon? Wala na, mga minamahal ko. So, mga minamahal ko, kung pwede natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang sinasabi, mga minamahal ko, dagdagan yung 20%. Ang gagawin natin sa ating calculator, mga times 0.30, 0.40%. Pindutin lamang natin yung percent, mga minamahal ko. Amen? Lalabas, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong ibibigay na amount. Amen? At kung mga minamahal ko, hallelujah, merong sulok, merong mga minamahal excess na barya, i-round off na natin. Wag na natin mga minamahal kwentahan ng malang Panginoon. Ang tithes ko, Brother Noel, 2,955 and mga 55 centavos. I-round off mo na mga minamahal, 2,900. Gawin mo ng 3,000. Amen? Amen? Wag mo nang pahirapan ang sarili mo mga minamahal, sabagat mga minamahal ko, wala naman lugi. Lahat ibabalik ng mahal ang Panginoon. So mga round off, mga minamahal ko, kung mga sobra-sobra, hindi tayo pwede mga minamahal yung sinasabi ng mga Pangasinense na aga, pakol, tingan, ultimo piso, ultimo 50 cents, mga minamahal. Mga minamahal, wag ganon mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, hindi dadaloy ang pagpapala sa atin mga minamahal ko. Amen? Hindi pwedeng dumaloy ang pagpapala sa isang Kristiyanong nakatikom ang kamay, sapagkat hindi niya masasalo pag nagsabog, nagbigay ng pagpapala ang mahal na Panginoon. Dapat nakabukas. Leave it open, mga minamahal ko. At ibig sabihin, mga minamahal ko, open, mga minamahal ko, talagang open tayo magbigay ng magbigay, ng magbigay, at ng magbigay. Para naman, tanggap lamang tayo. Tatanggap tayo, mga minamahal ko, mula sa ating dakilang Diyos. So, mga minamahal, it's a continuous process na tinatawag. Hindi tumitigil.
Amen? Dapat hindi tumigil ang pagbibigay para hindi rin tumigil ang pagbuhos ng pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamamahal po yan. Enough na, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang malino na po natin naintindihan. Amen? Kasi sa bawat gawain, talagang ipinapaliwanag ng husto, mga minamahal ko. Medyo nagagahol na po tayo sa oras, mga minamahal ko. Hallelujah, mag-alas 3 na po ng hapon. At atin na pong ilabas ang ating pong isang pong bahagi at handog, ibigay po natin ito na may galak, may ngiti sa ating pong mga labi. For God, love it, a cheerful giver. Narito po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman upang ipanalangin yung ating pong pagkakalaob. Pang ito po'y masaganang basbasan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, lubos na sasabik na galak sa yutong ito ng pagbibigay namin kaputandog na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalikan yung pag-arin handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Upang kami, mahal na Panginoon, makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng iyong pinangako, mahal na Panginoon. Yung basabasan at pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon. At sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, matatapat, mahal na Panginoon. Ang pangako mo, mahal na Panginoon, bubuksan mo isang dungawan sa langit, ihulog ng isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, nasasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon, mga salot na lumalaganap, mahal na Panginoon, sa mundong ito, mahal na Panginoon. Nagtatakip ng maraming kasalanan ng iyong mga anak sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak sa panunumbalik ng maraming kaluluwa, mahal na Panginoon, higit sa lahat, kaligtasan buhay na walang hanggan at pinangako mo, mahal na Panginoon. At patuloy mong kausapin, kabagaan yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahal na Panginoon, upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay pagpalain mo, mahal na Panginoon, at hindi mapasalot ng sumpa na malaganap, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, pangako mo din, mahal na Panginoon, sa iyong mga kaloob na trabaho, yung pananim, mahal na Panginoon, gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Maging mahipo ng aming kamay, mahal na Panginoon, pangako mo, ipagpapalain mo din, mahal na Panginoon. Ay yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkalugan mo po, mahal na Panginoon, trabaho na hindi makahadlang sa paglilingkod sa iyo. Usay malang kapamaran man, mahal na Panginoon, panlahat na yung mga anak, pagganto sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng yung banal na salita. Sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon, at ibig mo ang lahat, mahal na Panginoon, makalam ng katotohanan at mga ligtas sa pamamagitan ng ministeryong ito na yung pinagpalat nilang isa na tinatag mo sa huling araw na ito, mahal na Panginoon. Salamat po sa yugtong ito, kami nakakilala sa iyo, mahal na Panginoon. Aming dinadalangin po ang lahat na ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Palang Diyos,
At ang mga Panginoon magbalik sa atin ng makamilyong beses, a millionfold, at talagang siksikliglig at umaapaw na mga pagpapala dahil sa ating mga katapatan sa bahaging ito. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At bilang pagbibigay galang, tayo na po'y alerto ng tumayo. At narito po ang ating pinagpalang mga aral, ang ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Neal. Praise the Lord. God bless you, Brother Noel. Our beloved elder, let us pray. Upo dakila at mapagpala naming Diyos, manaming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito, ang aming tao sa puso, dobling pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba sa iyong dakilat madilag na pangalan, Malapay Jesus, dakilang pribilihiyo na pinagkaloob mo muli sa amin, sa kalayaan, sa lugar na ito, pang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto ng banal na gawaing nilang isan, ang mga papuring awit na iyong pinadama sa amin ng pagkatamis na presensya, ang mga patotoong inayag ng mga anak, patunay na talagang naghihimala ka at gumagawa sa aming mga buhay hanggang sa pagtatapat ng iyong mga anak patuloy na tumalima sa pagbibigay. Tao sa puso kami nagpapasalamat, Mahal na Panginoon, at muli aming pag-aralan ng mga salita. Muli kaming humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan na yung banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po yung abang lingkod sa ganakin, wala po magagawa. Pawiin mo ang lahat ng uri ng mga pag-alinlangan, mga hadlang, at langisan mo yung mga salita habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Cast out in our midst and anoint thy word, O Lord, in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness, cast out from us. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapay na minamahal. Yung palakpak po na may taos-pusong pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kanina pa minamahal, napapansin natin na lahat ng mga tumatayo dito talagang gusto kayong, kung pwede lang minamahal, gawin ng lahat para kayong maging masaya. Amen. Ano bang ikinalulungkot ng mga anak ng Diyos? Minsan na naman po nating naisiselebrate ang kagilagilalas at hindi basta-basta na himala ng Diyos na ginawa sa ministeryong ito. Amen. Amen. Walang makagagawa sa buong mundo. At ito po ang ating po ngayong siniselebrate sa buong Pilipinas at buong mundo. Nakatutok sa ating pong mga programa sa buong Pilipinas. Dahil lahat po ay nagpapasalamat, lahat ay nagluluwalhati, lahat ay nire-recall ang mga ginagawa ng ating Diyos na hindi pangkaraniwan. 2 siglo nakalipas, 20 years ago, 21 years ago. Happy 21st Talipaw Peace Mission Anniversary. Victorious, maminamahal, amen. Talagang grabe po ang ginawa ng Diyos sa atin ngayong panahon na yan. At ako po'y bumabati at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa ibayong kalusugan, kalakasan, mahabang buhay na patuloy pong ipinagkaloob sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Taglay pa rin, mga minamahal, ng ating dearly beloved Pastor ang kalusugan hanggang sa mga sandaling ito. Amen? Amen. At sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo at mga manugang, at atin din pong laging inaalaala ang mga aral at turo, hindi malilimutan na mga talagang ginintuang mga inaalaala sa atin o pinapaalaala sa atin
ng ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor, Lena C. Almeda. At sa lahat ng mga manggagawa, ordained preachers, prayer warriors, at ating pong webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, sa mga kapatiran nating kasama ngayon dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at sa ating mga beloved workers at beloved elders. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus, na siyang pinagmulan ng lahat. Amen. Amen. Bakit mayroon tayong siniselebrate ngayon? Amen. Dahil plano ng Diyos. Mayroon akong itinala ditong tatlong pinakamahalagang bagay, maminamahal, na ating pong pag-usapan. Hallelujah. Bakit, hallelujah, ginagawa ng mahal na Panginoon ang mga himalang ito sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Ang sabi nga, maminamahal, ng lahat ng mga mangangaral, magmula sa ating mahal na pastor, sa kanila pong mga minamahal ang mga supling, sa kanilang minamahal ang mga anak, nung nabubuhay pa ang ating dearly beloved Assistant Pastor, mission impossible. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil unang-una, maminamahal, ito po'y pinuhunanan ng katakot-takot na pananalangin na may pag-aayuno. At that time, maminamahal, na talagang gustong umakyat ng ating mahal na pastor dahil may crisis ang ating minamahal na bansa. Tinututulan po ang ating mahal na pastor. Inaayawan ang kanyang offer. At kahit ang presidente that time, maminamahal, talagang grabe po ang kanyang pangamba dahil yung 21 sipadan hostages na kinidnap ng mga Abu Sayyaf bandits, members, maminamahal, ating mga Muslim brothers, diyan sa dako ng Palawan, sa Las Palmas, ay hindi po biro na mga citizen. Iba't ibang pinagmulan sa buong mundo. May mga Amerikano, mayroon pong German, mayroon pong ibang mga Pranses, maminamahal, 21 sipadan hostages, hinostage nila. Dahil alam niyo, maminamahal, hindi naman natin pwedeng baliwalain na yung mga hostages na yan. Yan pong kalakalan na yan, maminamahal, ay talagang may salikuran diyan. At yan, maminamahal, ay talagang kalakalan na para sabihin na natin, maminamahal, may nasa likuran na talagang ginawa na itong hanap buhay. Talagang dolyar po. Milyon na dolyar ang involved po diyan. Kaya, that time, maminamahal, grabe ang problema ng bansa. Halos, hindi naman nila pwedeng sagupain, maminamahal, yung lugar at basta na lamang girahin, patayin lahat ng Abu Sayyaf at lahat kasamang mga hostages. Dahil buhay po, crisis ng Pilipinas, paano masolve ang problema na yan? Kaya ang ating minamahal at ginagalang na pastor ay nakikiusap sa ating mahal na presidente, sa kanyang mga sekretary, kaya abintahado that time, na sila'y pahintulutan, pumasok diyan sa kampo ng mga Abu Sayyaf. Unang-una, maminamahal, upang ang layunin, maminamahal, ay upang tumulong sa crisis na hinaharap ng ating minamahal na bansa. Tumulong dahil yung 21 sipadan hostages, mayroon na pong mga karamdaman. Dahil hindi po sila sanay doon sa lair, doon po sa gubat ng hulo-sulo na sila'y captives ng mga Abu Sayyaf, maminamahal, bandits. At ito, maminamahal, hallelujah, ay kinakailangan magawa ng solusyon. Kaya bilang tulong, unang-una na,
Wala pong naglalakas loob na sikta at denominasyon sa buong mundo. Way back year 2000 na mag-offer, kagaya po ng in-offer ng totoong propeta ng Diyos sa ministeryong ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon na bukod sa pupunta doon, maminamahal, may in-offer pa na kung hindi ako nagkamali around 3,000 US dollars para tulong sa mga nag-abduct, maminamahal, para lamang pakawalan, at mayroon pang ilang daang sako ng bigas, maminamahal. Hindi po yan bayad. Yan, maminamahal, ay in-offer sa kanila. Ang sabi nga, una kong sinabi, tulong. Tulong sa mga busayap. Tulong sa pamahalaan. Amen. Amen. Upang ang 21 sipadan hostages ay makalaya na po. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Ngunit, ang sabi nga ng patotoo ng ating spokesperson, ating beloved brother Danny Cuarteros, katakot-takot na butas ang kanila pong sinusuong para makumbinsi nila na makapasok talaga, maminamahal, ang ating mahal na pastor. Pero, ang sabi ko nga sa inyo, maminamahal, hallelujah, ang sabi ng ating mahal na pastor, ang aming misyon, bagamat ito'y imposible, mission impossible, ngunit ang Diyos ang nagsabi sa amin na kami pumaroon upang mag-offer, upang mapalaya ang 21 sipadan hostages. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, makatulong sa pamahalaan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. At ang pangalawa, upang sila'y mahatiran ng totoong ibanghilyo, to preach the Muslim brothers the gospel, the true gospel of salvation. Ang sabi ng ating mahal na pastor, paparoon kami para ipangaral ang mabuting balita. Walang imposible sa aming Diyos dahil proven na sa aming pananampalataya ng Scud missile ni Saddam Hussein suspended in the air. Naalala ninyo, maminamahal, nang magkaroon ng gera diyan, hallelujah, sa gitnang silangan, nag-offer ang ating mahal na pastor na pumunta. Walang ibang dala kundi ang mga choir member upang aawit sa harapan ng gera para patigilin, hallelujah, si Saddam Hussein, that time na talagang gusto ng pakawalan ang kanyang missile para mapulpog ang kalaban ng Amerika. Ang sabi ng ating mahal ebangelista, napatunayan na namin sa amin pong mga pananampalataya, umasa kami sa ating Diyos, naniniwala kami sa ating Diyos, nagtiwala kami sa ating Diyos, ang mga cancer ay gumaling, ang mga lumpo ay lumakad, ang mga bulag ay nakakakita. Binabaliwala, maminamahal, ni Abihantehado, binabaliwala ni Presidente Irap, pero nagsumiksik ang ating mahal na pastor na makarating upang maibahagi ang mabuting balita sa himala ng ating Diyos. Dahil sa Kanya ay walang imposible. Sabi ng Lucas 1:37, for with God nothing is impossible. Lahat ng bagay ay posible sa Diyos. Nakarating, maminamahal, ang ating mahal na ebangelista at ang 12 prayer warriors doon sa kuta ng mga Abu Sayyaf. Nakita nila ang kalagayan, maminamahal, hallelujah, ng ating unang mga hostages. Mayroon na po doon, maminamahal, talagang malapit ng mamamatay dahil sa sobrang sakit, maminamahal, ng kanyang UTI. Isang babaeng Amerikana o dayuhan, German, maminamahal, grabe. Talagang sabi na talaga niya, I'm suffering, mamamatay na ako. Ang sabi niya, salamat. Alam niyo, maminamahal, pagdating doon, hallelujah, karakadaka, pinangangaralan ng ating mahal na ebangelista. Habang nangaral ang ating mga mahal na ebangelista, hallelujah, sa katotohanan ng mga katotohanan, hallelujah, pinatanggap yung may mga karamdaman at karakadaka nilihans ng ating mahal na pastor.
Ang laking himala, maminamahal. Hallelujah, unang-unang pinakawalan yung grabing may mga karamdaman at nung makasalubong po ng mga newscaster, walang ibang pinasalamatan kundi ang ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda. Dalang sabi nila, gumaling kami pagkatapos kaming ipagpipray ng Evangelista. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, ang ginawa ng ating mahal na pastor ay nandito po yan sa banal na kasulatan. Sinabi po ng John chapter 14 verse 12 up to 14, basahin muna natin. Baka sabihin ninyo, ang ating mahal na preacher ay dumiretso na kaagad doon sa pinaka-main topic na, main purpose niya. Ano bang aming pagbabasihan na talagang ang ating mahal na pastor ay pinaroon doon sa Abu Sayyaf upang ipangaral ang ebanghilyong ito. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Pakibasa po dito sa kabanatang 14 ng Juan, talatang 12 hanggang 14. Diretso tayo sa Tagalog. Amen. Sa aklat ng Praise the Lord. Kabanata 14, ang talatay 12 hanggang 14. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa. At lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama, at ang anumang inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin, upang ang Ama ay lumuwalhati sa Anak. Kung kayo'y magsisihingi ng anuman sa pangalan ko, ay yaon ang aking gagawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang kanyang mga salita na ating binasa. Sabi diyan, verily, verily, I say unto you, he that believeth in me, or on me, the works that I do shall he do also, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father. And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may glorified in the Son. If ye shall ask anything in my name, I will do it. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ito ang agtumulak, maminamahal, sa ating mahal na pastor, at marami pa tayong babasahin mamaya, maminamahal, na nagtutulak sa ating mahal na pastor ng sabi ng banal na kasulatan, higit pa dito, ano bang ginagawa ng ating mahal na Panginoon during the time ng kanyang earthly ministry? Di ba nangangaral siya sa 5,000 na barefooted, mga lalaki lang, hindi pa kasama ng mga babae at mga bata, amen? Na pinapakain sila, naalala ninyo, maminamahal, 2 isda, 5 tinapay, amen? Naalala po ninyo yun? Yun, maminamahal, ang ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating binasa, higit pa daw diyan ang gagawin ng kanyang mga lingkod. Kasama na tayo sa papaanong paraan, maminamahal. Itong paraang ito na sinuong ng ating mahal ng Ebanghelista, nag-offer siya ng tulong makarating doon sa Abu Sayyaf camp, maminamahal, sa kampo ng Abu Sayyaf, upang, hallelujah, unang-una sinabi ko po sa inyo, tumulong sa problema ng Pilipinas. Amen. Amen. At nakarating ang ating mahal na pastor, at yung ginawa ng ating mahal na pastor, ang kanyang pinangangaralan doon ay hindi basta-basta na mga tao. Maliban sa 21 sipadan hostages, andoon pa yung mga Abu Sayyaf na alam naman natin ang Abu Sayyaf, maminamahal, ay mga extremist na mga Muslim. Walang kinatatakutan, pumapatay ng tao na parang mga manok lamang. At nabalitaan natin isang pari na pumunta doon, pinugutan ng ulo, nilaplap ang paa, nilaplap yung kanyang lapalapa, tawag diyan. Yung talampakan. Mayroon pong mga Jehovah's Witnesses na naging captives, lahat pinagpupugutan ng ulo. Wala po talagang nakakaligtas. Amen. Amen. Pero dito natin malalaman na ang layunin ng totoong pastor at totoong propeta at totoong manggagawa ng ating mahal na Panginoon sa pangangaral ng mabuting balita na kung ang ginawa ng mahal na Panginoon noong araw 5,000, ilang milyon ang nakapanood at nakasaksi sa dakilang himala na ginawa ng Diyos nung siya'y makapasok pa lamang doon sa mga Abu Sayyaf, maminamahal. Buong mundo ang nakasaksi, ilang milyon na tao.
bilyon na tao. Hanggang ngayon, pinag-uusapan. Ito ang ating pinag-uusapan ngayon. Amen. Amen. Praise the Lord. Grabe ang pangungusap kami na mahal. Hallelujah ng hallelujah, gobyerno na hindi talaga pwede dahil mayroon na silang plano na talagang pulbusin ang kampo ng mga Abu Sayyaf. Klase-klase ang mga patotoong inihayag ng 12 prayer warriors. Naranasan ng ating mahal na pastor doon, maminamahal. Ilang beses po inilagay ang 45 sa utak, dito mismo sa sentido ng ating mahal na pastor, ang 45 caliber. At ilang beses po yan ikinalabit, maminamahal, para mapatunayan, hallelujah, na wala talagang kinatatakutan ng Abu Sayyaf. Kahit pastor ka pa, kahit evangelista ka pa, kahit pari ka pa, kahit ano pang sekta at denominasyon mayroon ka, kaya kanilang patayin. Laking gulat ng mga Abu Sayyaf, maminamahal, dahil pinatitigil ang mala pastor sa pangangaral habang nandun siya sa Abu Sayyaf. Pinatitigil sa pagpupuri. Hindi tumigil ang mahal na pastor, lalo pa siyang nagpupuri, lalo pa niyang ipinapangaral ang mga salita ng ating mahal na Panginoon. Nagpapatotoo na ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay totoo. Kanya pong buong tapang, hallelujah, na sinasabi, ang mga baril ninyo, plastic. Tingnan niyo po, kung talagang hindi genuine ang iyong pananampalataya, ang iyong pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, talagang sasabihan mong Abu Sayyaf na plastic ang kanilang mga baril. Ilang beses mo minamahal binaril, talagang ilang beses lumalagitik, talagang kinakasa, ilang beses kinakalabit. Lumalagitik lang ang 45, ang mga Armalite, maminamahal, hallelujah, ang mga importen, nakaharap sa mga pastor na firing squad, hallelujah, kumakalabit sila, kumakalabit ang baril, pero hindi pumuputok. Pag inilalagay nila sa iri, maminamahal, pag doon nila ilagay sa iri, pag kanilang kinalabit, pumuputok ang 45, pumuputok ang Armalite, pumuputok ang importen. Kayang sabi nila, anong klaseng tao ito? Kayang ang kanilang commander, maminamahal, si Commander Robot, nagulat. Sabi ni Commander Robot, habang nagpupuri ang ating mahal na pastor, bakit kapag nagpupuri kayo, lumalambot ang aking puso? Bakit kapag nagpupuri kayo, hallelujah, nagiginawa ng aking kaisipan? Siyempre, that time, maminamahal, alam naman natin, anong iniisip? Ilang milyon ang bawat ulo ng 21 sipadan hostages. Ilang milyon? Sa tingin natin, grabe. Yun ang iniisip. Pagkatapos mayroon pa silang dinaragdag dahil akala nila makakapera din sila sa atin. Yung pala, kaparaanan ng Diyos. Malayang nakapag-ibanghilyo ang ating mahal na pastor. Hallelujah. Habang nag-ibanghilyo ang ating mahal na pastor, pinababasa niya. Sinabi ng mahal na Panginoon sa akin, inutusan ako ng aming Diyos. Sinabi ng Marcos 16, 15, hallelujah, 16, 17, 18, humayo kayo, ipangaral ang mabuting balita, ang maniniwala at magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus ay mga ligtas. At anumang mga karamdaman mayroon sila, ipatong mo ang kanilang inyong kamay sa kanilang mga ulo, ang kanilang mga karamdaman na magsigaling. Ikaw ay makahawak ng mga nangangat na mga delikadong mga hayop, hindi ka maano. Ika'y makainom ng lason, hindi ka malalason. Yan ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon na ipinagkaloob sa kanyang mga ngaral. Yun ang paulit-ulit niyang ipinangaral doon sa mga Abu Sayyaf, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. At habang sinangaral, maminamahal, hallelujah. Yung mga bata daw doon ng mga Abu Sayyaf, 9 years old lang, 12 years old, ang hahaba ng mga baril na dala-dala. Yung 12 prayer warriors, iniisa-isa. Mamaya, pugot ulo kayo. Mamaya, isa-isahin daw, pupugutan ng ulo. Grabe talaga ang dinanas nila. Kaya nga ito'y pinag-uusapan, maminamahal. Dahil ang kagilagilalas na gawa ng Diyos na ito, kailanman hindi magagawa ng ordinaryong mga tao. Hindi ito magagawa ng ordinaryong pastor.
ordinaryong mga prayer warrior na kahit nga yata 5 minuto hindi makaluhod. Di ba? May mga sikta ngayon na ipaubaya lang ninyo ang inyong mga prayer, ipaabot sa amin. Mayroon kami mga prayer counselor, mga prayer warrior dito, kayang masolve ang inyong mga problema. Wala nga yatang, kaya pagising nga sa umaga na, hindi nakahikab lang diretso na hawak sa telepono upang sagutin ang mga problema. Ni problema nga nila, hindi masasagot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang ating mga prayer warriors, maminamahal, ang ating mahal na pastor, hallelujah, ilan ang nakakatapos sa kanila ng 40 days? 3, 4, may 21 days. Habang sila'y naroon, maminamahal, for 4 months. Grabe, nag-aayuno sila. Tuloy-tuloy. Dahil wala namang mainom doon. Hindi sila sinakadaan ng pagkain. Ginugutom sila. Tuloy-tuloy ang fasting. Ang mga patutuo nga nila, maminamahal, grabe, dinanas. Ultimo yung yapak ng kalabaw. Di ba magkaroon ng tubig yan? Kukuha nila ng tubig para lang sila makainom. Grabing dinanas. Anong layunin, maminamahal? Upang tulungan ang gobyerno. Tulungan ang 21 sipadan hostages. Upang tulungan ang mga Abu Sayyaf makaalam sa katotohanan ng mga katotohanan. Dahil ang pangalawang layunin, maminamahal, ng ating mahal na pastor, ipangaral ang mabuting balita. Evangelize ang mga Abu Sayyaf, Muslim brothers natin, upang ipakilala na may propeta ang Pilipinas sa buong mundo, na anumang kinakaharap ng problema sa buong mundo, tulad ng ating kinakaharap ngayon na COVID-19. Narinig ninyo lahat ng mga nagte-testify dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang ginagamit na gamot, nagtiwala sa mahal na Panginoon. Ubo-sipon lang na trangkaso na talagang wala nang panglasa, walang pang-amoy. Alam natin, yan ay simptomas lahat ng COVID-19. Mas higit ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos sa pinakilala sa mga Muslim, si Jesucristo na napako sa krus ng Kalbaryo, ang siyang aming ipinakilala. Kaya may napag-uusapan ngayon na sipadan hostages, hallelujah, napalaya ang 21. Amen. May napag-usapan ngayon na Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Dahil ang Diyos ang gumawa ng mga himala na yan, na ang nagiging saksi, buhay pa at nagpapatotoo, nagsasabi, wala kaming ginamit kahit karayom. Nang pumunta kami, ang dala-dala namin ay Biblia, Ibanghilyo ng ating mahal na Panginoon. Nang sabi ng ating mahal na pastor, hindi ko'y kinahihiya ang Ibanghilyo, dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos, na sino man ang maniniwala, sino man ang magtitiwala, manatili sa kanilang paniniwala, manatili sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nangako ang Diyos na magbabalik siya. Ang kanyang babalikan ay yung mga nananatili. Hindi yung tumatalikod, umaayaw. Hallelujah. Hindi yung, hallelujah, kinakalimutan na itong mga himala ng Diyos na ginawa sa kanilang buhay. Itong ginawa na malapayin sa ating mga buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala ng ating mga ebangelista ay huling propeta, pumalakpak ng malakas, magsabi ng praise the Lord. Terrible, maminamahal. Ang pinakamasaklap ang ating gobyerno, na imbis makiisa at tumulong para bigyan na ng kalayaan ang nagbigay, nagpresenta ng tulong, ay kanilang matutulungan. That time, maminamahal, nagbigay pa ng hudyat na pulbusin ang Abu Sayyaf, girahin na, patayin lahat, walang ititira. Kasama pa po ang grupo, ang ating 12 prayer warriors, ang ating minamahal na pastor. Nasusundan ninyo, maminamahal, ito dahil tayo man ay mayroon tayong ginagampanan dito. Alam ko, lahat tayo that time, ang iyong abang lingkod, maminamahal, makapag-break lang ako ng isang araw, kinabukasan tuloy-tuloy na naman ang pag-aayuno.
Ang akin pong naiambag doon ay ayuno ng ayuno. Dahil sinabihan po ako ng ating dearly beloved Assistant Pastor, huwag kang mag-break hanggang hindi makababa ang ankle mo. Diyan sa Abu Sayyaf na yan. At ang ating pong mga parte nung araw na alala ninyo, chain prayer, mula umaga hanggang gabi, salit-salitan sa pastoral, pinapupunta ang mga choir member, mga kapatiran, magpuri na magpuri, manalangin ng manalangin, alala po ninyo? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ang nakaambag, magsabi ng amen. Lahat ng nakaambag ng mga pagpupuri, mga panalangin, mga pag-aayono, magsabi ng praise the Lord. Hindi na sayang, maminamahal, ang ating inaambag. Amen. Dahil ngayon na pag-uusapan natin, kasama ka, kasama ako, kasama tayo dito sa Victorious Talipaw Peace Mission. Hallelujah! Victory! Maminamahal na nangyayari. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabing karanasan. Dahil the more maminamahal na nagagalit ang mga Abu Sayyaf, kwento ng mga 12 prayer warriors, the more na ginagalit ng mahal na pastor. Galit na nga ang mga Abu Sayyaf, ginagalit pa ng mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor habang nandun ang mga commander Susukan, si Commander Robot, habang nandun, basahin mo, sinabi ng Isaiah 54 verse 17. Paki-plus. Isaiah 54 verse 17. Sabi ng mga Abu Sayyaf, wag lang, ayaw na namin marinig. Lalong pinababasa, lakasan mo, Brother Dan, lakasan mo, basahin mo. Walang armas na ginawa dito sa lupa, maging sa langit, sa lahat ng dako, na kayang makapuksa sa mga tunay na lingkod ng Diyos. Dahil ito'y pamana ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! At sino man, hallelujah, ang magagalit, sino man ang magbabawal, sila'y mapapahamak. Walang almas na ginawa laban sa iyo, na pakinabangan at bawat dila na gagalaw laban sa iyo ay hatulan ng iyong kahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal. Habang ito'y pinabasa ng ating beloved Brother Tani Cuarteros, maminamahal, lalong nag-umigting ang galit ng mga Abu Sayyaf. Alam niyo po kung bakit? Gustong patunayan ng ating mahal na ebanghelista ng ating Diyos ay kasama nila. Gusto patunayan ng ating mahal na pastor ng mga Abu Sayyaf ay walang magagawa ang armas nila. Amen. Tawagin ba yung plastic? Ikaw, isipin mo ngayon, ikaw ang nandoon that time. Tapos sasabihin mong plastic ang baril ng mga Abu Sayyaf. Ayan, may sundalo tayo nagpatotoo dito. Hallelujah, nasabugan ng M203. Nasabugan, maminamahal. Yung pinasasabog nila, maminamahal, galing sa ubi, na galing sa mga aeroplano ng mga Air Force. Grabe po, pag tinamaan ka, talagang walis. Sabi nga ng mga prayer warriors, maminamahal, nagiging pulbo sa kanilang buhok at sa kanilang katawan, ang buhangin na tumatama sa sobrang lakas. Grabe, tumataas. Dahil, sabi ko nga sa inyo, maminamahal, nag-launch ang gobyerno na atakihin na ang mga Abu Sayyaf dahil ang dami ng pinsala. Pero that time, maminamahal, sa kahabagan ng ating Diyos na buhay, lahat ng sipadan, 21 sipadan ng CGS na pa-prayed na ang ating nalang mahal na pastor at ang 12 prayer warriors. Dahil gusto nang umuwi ng ating mahal na pastor, naalala ko po ang patotoo ng ating beloved Brother Herms, dahil birthday ng ating beloved Mama there, July 28. Gustong bumaba na ng mahal na pastor dahil sabi ng mahal na pastor, 40 days lang ako rito. Tama na. Na-prayed na ang mga 21 sipadan ng CGS na pangaralan ng mga Muslim. Ay yung pala, iniiwanan ang 12 prayer warriors dahil gusto nila, nakababa po yung isa, 11 na lang, ang gusto nila, maminamahal, gawing seld. Gawin pong seld. Ano pong seld sa Tagalog? Panangga. Gawing panangga sa mga Abu Sayyaf, ay sa mga sundalo. Dahil kahit nasaan mga Abu Sayyaf, binubumba sila. Pag nakita ang ating mahal na pastor, dala-dala ng 11 prayer warriors, hallelujah, hindi sila bubumbahin. Akala ng mga Muslim, akala lang. Nakita nila kahit
sabi nga ng isang kapatiran, kasama doon sa aeroplano, sabi niya, nakitang-kita namin ng mahal na pastor, bit-bit ng mga prayer warriors. Grabe, pag aming iniwanan ng bomba, wala talaga ako talaga mismo sabi na, bilang mananampalataya, sabi ko, kawawa ang mahal na pastor, kawawa ang 11 prayer warriors na tatamaan nung ibinagsak na mga bomba. Sa sobrang lakas, maminamahal. Pero mayroon bang nagagawa ang bomba? Mayroon bang nagagawa ang mga abusayap? Si Commander Robot, maminamahal, na kumbinse. Naniwala, tumanggap sa mahal na Panginoon. Si Commander Susukan, yung pong isang picture doon na nakapula, yung si Commander Robot at yung nakasalamin ng blue, doon sa mga picture na latest na talagang pinupost ng mga beloved babies, ng mga nagpo-post, nagre-repost, maminamahal. Si Commander Susukan yan, naniniwala sila, maminamahal. Kaya ang sabi nila, ayaw namin kayong pakawalan. Mahal na pastor na po ang tawag ni Commander Robot sa mahal na pastor. Dahil ayaw naming mapapahamak kami. Dahil grabe na, gera na talaga, binubomba na sila ng binubomba. At kasama ang ating mahal na pastor, purihin ang ating Diyos na buhay. Pero ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa propeta ng Diyos at sa 11 prayer warriors, maminamahal, na nakasama ng ating mahal na pastor, palakpakan natin ang ating Diyos na buhay, nasa pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Isang bagay nagpahinga, isang araw nagpahinga ang mahal na pastor sa ilalim, maminamahal, ng maliit na kubo-kubo na sa ilalim, nakita maminamahal ng nagbubumba ng aeroplano. Hinulugan ng isang bomba doon mismo sa tapat. Nagpahinga ang mahal na pastor. Grabe nung sumabog, maminamahal, naligo sila ng buhangin. Imagine, maminamahal, bakit doon mismo sa kanila, harapan nila, bumagsak ang bomba? Dapat patay silang lahat. May mga sharp nail yan. Sabi nga ng patotoo natin kaninang narinig, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos sa buhay. Hallelujah, pero sila, maminamahal, akala mo daw mga pulbo lang na dumating sa kanilang mga katawan, iniingatan sila ng ating Diyos na buhay. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Grabe, maminamahal. Sa katapangan, wala na sigurong higit sa tapang ng totoong ebanghelista, ng totoong pastor. Bakit? Nung hinarap ng mahal na pastor ang hamon, dahil ang pangatlo, maminamahal, na layunin ng ating mahal na pastor, sabi ng mahal na pastor, kapag kami matuloy, makapasok sa mga abusayap, makapangaral ng Ebanghelyo, iabot ang tulong sa ating pamahalaan, sa ating mga Muslim brothers at ang 21 Sipada ng CJs na sila po ay makalaya. Ang pangatlo ay ito po ay gateway. Gateway ng mahal na Panginoon upang maipakilala, mai-introduce na sa buong mundo na sa Pilipinas ay mayroon pong tunay at totoong iglesia. Sa Pilipinas, mayroon pong Church of the Living God. Sa Pilipinas, maminamahal, may hinirang ang Diyos na propeta sa buong mundo na dapat paniwalaan, dapat pakinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya mismo ang Amerika, maminamahal, si Beloved Ted, Annalisa Almeida Smith mismong nagsabi, mayroong ibinibigay na plaque na kinikilala ang ating mahal na ebanghelista na true prophet of God in the last time. Iwan ko kung natanggap na nila, maminamahal. Ang Amerika mismo ang nagbibigay. Upang makilala, ipakilala. Kaya maminamahal, ito po'y kagilagilalas na revelasyon para sa atin. Ano pang ginagawa ng mga pinagpala na mga anak ng Diyos dito sa San Carlos? Sa lahat ng dako sa buong Pilipinas at buong mundo. Ano pang ating ginagawa? Kumplito na ang ibinigay at inilalathala ng mahal na Panginoon sa atin. May mga halimbawa ng ginawa ang propeta ng Diyos sa atin. Ang ating gagawin ngayon ay tularan na lamang ang kanyang ginagawa. Ipagpapatuloy na lamang
ang kanyang ginagawa. Anong ginagawa ngayon ng mga mananampalataya? Sabi ng ating beloved Peach Rachel Almeida Isguera, ang panganay ng ating dearly beloved Pastor, beloved Mama Dear, ang sabi niya, lumabas na kayo sa inyong comfort zone. Mangaral kayo. Yung inyong nakitang halimbawa sa beloved Papa, sa beloved Mama, hallelujah, ay gagawin na ninyo. Nakalimutan na ng mga Kristiyano, hallelujah, na itong pandemic na ito, maminamahal, ay pinahintulutan ng ating Diyos upang ang inyong mga kapitbahay na matagal na, mga kamag-anakan na ngayon, iyong asawa, nanay, ang mga hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, panahon na upang ipakilala nila sa kanila si Kristo, na walang ibang tagapagligtas, walang ibang Diyos, salya, na dapat lapitan. Hallelujah! Maubos ang mga tao sa buong mundo kung tayo po'y magpabaya, hindi makakilala sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! May injection man, maminamahal, na against COVID o wala, patuloy tayong mangaral ng mabuting balita. Ipangaral natin ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon, na mayroong Diyos na kahit walang bakuna, kahit walang bakuna, nag-iingat sa iyo. Papatnubayan ka ng ating mahal na Panginoon. Maniwala ka lamang, magtiwala ka. Magpatuloy kang maglingkod hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Dahil worst come to worst, mayroon pang darating na mas matindi pa diyan. Baka hindi mo na kayanin. Ngayon, ang panahon na tularan natin, panahon ngayon na dapat tumulong sa mga nangailangan ng kaligtasan. Panahon ngayon na tumulong, imulat ang ating mga kapitbahay, mga mahal sa buhay, mga kaibigan, katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay, na lumapit na kay Kristo. Maglingkod sila kay Kristo. Dahil kung ang mga bala ng mga busayap, ang bala ng pamahalaan ng mga bomba, walang nagawa sa 12 prayer warriors, hallelujah, sa ating mahal na pastor, nakauwi silang tiwasay, nakauwi sila, maminamahal, kompleto. Hallelujah! Walang bawas, walang dagdag, wala man lamang minamahal. Hallelujah! Masasabi natin, ang kanila lamang naramdaman ay yung torture ng gera. Hindi po sila natatakot tungkol sa abusayap. Dahil ang mga abusayap ay naging maamo. Yung mga leon, maminamahal, dahil nandun sila sa den of lion. Doon sila sa mga grabe, mga extremist na mga tao, nagiging mabait sa kanila. At alam niyo po ba, nung katagalan, nagbibigay na sa kanila ng maiinom, pinapakain na sila, nilulutuan na sila, dahil grabe ang ayuno nila, kanilang fasting. Ibig sabihin na kumbinsi ang mga Muslim, maminamahal, na ang dala ng ating mahal na pastor, mabuting balita, na sino man ang lalapit kay Kristo, tanggapin si Kristo ng kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, binibigyan sila ng karapatan, magiging tunay na anak ng Diyos upang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Ito, maminamahal, hallelujah, marahil, hallelujah, ang napakalaking layunin ng Diyos kung bakit hindi pa natin, maminamahal, hallelujah, makamit ang totoo na kalayaan. Dahil ito ngayon, maminamahal, sa totoo lang, itong mga ginawa ng ating mahal na pastor ng 12 prayer warriors dito sa Abu Sayyaf camp, maminamahal, na dapat ngayon, hallelujah, nandito tayo sa labas. May kalayaan tayo. Hindi na tayo dapat, maminamahal, hallelujah, maintanggel o matalian ng mga pag-aalinlangan. May pruiba na tayo, may ebidensya na tayo ng ating Diyos ay makapangyarihan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kasama natin palagi sa labang ito. Dahil ang laban natin sa mundong ito, hindi tayo taga rito. Laban ito ng ating mahal na Panginoon. Kasama natin siya sa lahat ng laban. Laban sa Abu Sayyaf nung araw, laban sa COVID-19 ngayon. Amen? Kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Sad to say, kaliwat kanan, ang daming namamatay. Nababalitaan natin, maminaman, ang babata pa. Talagang nangamatay dahil dito sa COVID na ito. Walang Kristo sa puso. Mga loved ones natin,
Kaya kayong mga kapatid ko na talagang matapang na ipinapangaral ang mabuting balita, kahit may mga COVID-19 pinangaralan ang inyong mga mahal sa buhay, ngayon nakakasama ninyo, napakapalad ninyo. Nasundan ninyo ang pananampalataya ng totoong propeta. Nasundan natin ang totoong pananampalataya ng totoong pastor, ng alaga ng ating mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong ikinatatakot ng mga Kristiyano? Isaiah 41, verse 10, up to 13. Kindly, pakibasa. Isaiah, chapter, diretso natin sa Tagalog, 2 versikulo na lamang po ito. 41, verse 10 up to 13. Kindly. Amen. Sa Aklatang Isayas, Kabanata 41, ang talata ay 10 hanggang 13, ganito po ang sinasabi. Amen. Amen. Jis, huwag kang matakot. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Narito, silang lahat na nangagagalit sa iyo ay mga papahiya at mga lilito silang nangakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. Iyong hahanapin sila at hindi mo mga susumpungan pa, mga susumpungan. Sa makatuwid bagay, silang nangakikipaglaban sa iyo, silang nakikipagdigma laban sa iyo ay papanaw at gaya ng bagay na wala, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay hahamak ng iyong kanang kamay na magsasabi sa iyo, huwag kang matakot, aking tutulungan ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung pinanghahawakan ng mga salita ng ating mahal na pastor. Bago umakyat hanggang bumaba. Ito ang mga salita na pinanghawakan ng ating mahal na pastor habang hinaharap, nag-offer kay Saddam Hussein para tumulong sa conflict sa Middle East. Ito, mga salitang ito ang pinanghawakan ng ating mahal na pastor. Pinangungusap ng ating mahal na Panginoon sa kanya habang siya nangaral about communism is satanism. Ito rin ang mga salita na ating pinanghahawakan against COVID-19. Huwag kang matakot. Ako'y sasayo. Iingatan ko ang lahat ng iyong mga lakad. Lahat ng mga galit sa iyo, sila'y mapaparam, mawawala. Grabe maminamahal. Sumurrender sila Commander Robot, sila Commander Susukan. Naalala ninyo maminamahal, ilang Abu Sayyaf yung nahuli. Dinala diyan sa Tagig. History na lang sila. Naalala na, sa lahat ng mga nakasubaybay, lahat ng ating binasang talata ay nangyayari. Lahat ng nagpapahamak sa 12 prayer warriors, lahat na nagsasalita, lahat ng gumagawa ng talagang hindi maayos, maminamahal, sila'y nangapahamak. Ngayon, itong mga salita na pinangungusap sa ating mahal na pastor ay salita rin na pinangungusap sa atin. Anong kinatatakutan natin? Ang Diyos at huwag tayong gumawa ng kasalanan. Dahil kapag ikaw may takot sa Diyos at hindi ka gagawa ng kasalanan, magkaroon ka ng tinatawag na wisdom. At kapag mayroon kang wisdom, maminamahal, maabot mo na ang mga loved ones mong nangailangan ng kaligtasan. Mga nanlalamig na lupaypay mo mga kapatiran, mga dating mga awit, dating mga manunugtog, dating mga maiinit na humahayo, maabot mo na sila. Ang ating pong mga nangangasiwa sa LGUs, mga checkpoint, hindi ganun kaharas. Amen. Amen. Mayroon tayong kalayaan sa so far sa ngayon. Amen. Kahit GCQ ka pa. Amen. Dumanas tayo ng MJCQ. Bakit? Hallelujah. Hanggang ngayon, yung iilan, andyan pa rin, nanonood, nakipanood pa rin sa webcast.
Bakit hindi kayo magbalot-balot na ng inyong mga sarili at umalis na sa comfort zone ninyo, tumalo na kayo dito, sama-sama na tayo. Habang sama-sama tayo mangaral ng mabuting balita, makumbinsi natin ang ating minamahal na mga kababayan, walang dapat ikatakot. Amen! Amen! Ang bala, maminamahal, ang bala, hawak ng tao na may utak. Walang nagagawa sa mga tunay na Kristiyano. Ang mga COVID-19 na yan, ang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, walang utak yan. Pero pagkatapos ng ating bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, bago na tayong nilalang, may nagagawa ba? Ang mga cancer, mga leukemia, sakit sa puso, high blood, diabetes, may nagagawa ba? Pinagagaling ng mahal na Panginoon. Pagkatapos ngayon, mag-isip ka ng mga bagay na ikatitisod mo. Sabi ng ating beloved minister folks, ang salitang tisod ay para lang sa hindi Kristiyano. Dahil walang Kristiyanong natitisod. Lahat ng mga Kristiyano ay matatapat yan. Lahat ng bagay sa kanila ay pure sa kanilang paningin. Ang labanang ito, maminamahal, bilang Kristiyano, ipagmalaki ka ng Diyos. Tulad ni Job, lagi ninyong naririnig sa bawat tumatayo dito. Ang ginawa ni Job, gumawa ng kabutihan, righteousness. Ginawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi siya nagkasala sa lahat ng bagay. Hindi siya nagmumurmur kahit na nangamatay ang kanyang mga anak, ang kanyang mga ari-arian nangawala. Wala siyang murmur, kundi nagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Alam ni Job, ang labanang ito bilang anak ng Diyos ay hindi labanan ng mga anak ng Diyos, labanan ng Diyos at ng demonyo. Kakampi natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kung kakampi mo ang Diyos, wala kang dapat katatakutan. Ang katatakutan mo ay ang paggawa lang ng kasalanan. Huwag kang gumawa ng kasalanan, ang Diyos ay kasama mo. Pero kapag gumawa ka na ng kasalanan, doon ka na matatakot. Kaya ngayon, maminamahal, hallelujah, anong ipag-alala? Ang sabi ng huling talata na ating babasahin dito sa Exodo 19, kabanatang 5, o kabanatang 19, talatang 5 hanggang 6. Kindly. Last verse. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Exodo, kabanata 19, talatay 5 hanggang 6, ito po ang nakasulat. Kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin, at kayo magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin, at isang banal na bansa. Ito ang mga salita na inyong sasalitain sa mga anak ni Israel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We are a peculiar mana. Amen. Sinabi ng ating binasang talata, maminamahal, peculiar treasure above all people. A royal priesthood. Pinakamapalad. Hindi na tayo pupunta sa Amerika para makapiling ang propeta ng Diyos. Kasama natin palagi, andito sa Pilipinas, ang kanyang mga panalangin noon pa man hanggang ngayon. Ito ang ating hininga. Ito ang ating pag-asa. Ito ang ating ikinabubuhay sa araw-araw. Bakit? Ang sabi ng Biblia, maminamahal, ang hindi tumitiwala at hindi naniniwala, ang hindi nakikinig sa propetang ito ay pupuksain ng Diyos. Kaya dapat manatili tayo. Dapat magpapatuloy tayo. Anong dahilan? Bakit lagi kang nakasimangot? May nakakain ka pa, yung iba wala na. May sinasahod ka pa, yung iba wala na. May negosyo ka pa, may anak buhay ka pa, may tumutulong pa sa'yo, yung iba wala na talaga. Sa buong Pilipinas, alam niyo po, ayon sa research, mayroon ng pamilyang hindi na kumakain sa isang araw. Every other day na lang, sa sobrang hirap. Pero nung kang ginagawa yan ang Panginoon sa kanya mga tunay na mga anak. Mission impossible.
ang pagpasok ng mahal na pastor sa Talipaw, Holo, Solo. Mission impossible sa mga Kristiyano na mabubuhay dito sa gitna ng pandemic, pero nabubuhay tayo nasa kalinga ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po ay natatanging kayamanan ng ating Diyos. Bakit may lasa pa ang mundo? Dahil nandyan ka pa, nandyan pa ako, andito pa tayo. Bakit may asin pa? Bakit may liwanag pa ang mundo? Nandito pa ang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang nandito ka pa, nandito pa ako, habang nandito pa tayo, maminamali, pagbubunyi natin ito. Napakapalad. We are blessed. Pinakamapalad sa lahat ng mapalad ang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya dapat hindi na tayo pagsabihang, Brad, bakit ka malungkot? May pera o wala? Praise the Lord. May pagpapala o wala? Praise the Lord. May naramdaman o wala? Nagpupuri, nagpapasalamat, dumadalo 3 times a week. Namuhay na may kabanalan, sumunod sa pagbibigay ng may katapatan, nagdadala ng mga bunga. Isang tiyak na bagay pagdating ng araw, sasabihin ng mahal na Panginoon, welcome. Pumasok kayo sa iyong kaharian, kasama ko. Dito sa aking kaharian, aking mga piniling mga anak na pinagpala. Kaya panahon ngayon na manatili. Be firm. Manatili po tayo sa ating pananampalataya. Magpatuloy tayo. Nandito po tayo sa tamang daan, tamang iglesia, at sa tamang pananampalataya. Hindi ka nagkakamali. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, purihin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Praise the Lord, Jesus. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Hallelujah! Jesus, the battle is the Lord's. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. When the mighty men from the Yes, amen! Hallelujah! Umawit tayo sa ating malabangin na minamahal. Hallelujah! Let us celebrate! Hallelujah! The good victorious! Hallelujah! Day! Hallelujah! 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 He said, lift up a song and lay down your sword. For the battle is mine. Yes, amen! Hallelujah! Hallelujah! Sing unto the Lord, give a joyful sound. Thank you so much, Lord! Sound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. Hallelujah. When the evil one comes against you to fill your heart with fear, Yes, amen! Hallelujah! you can trust in God. He will never leave you. He promised to. Sa lahat daw ng kamagapagan mo minamahal, magtiwala tayo sa ating mahal na Panginoon. Ipaglaban tayo ng ating Diyos. Hindi tayo napababayaan. Hallelujah! Sa lubok ng kahirapan, sa mga problema ng ating kinakarap, itong COVID-19 na itong paniwala ito. Hallelujah! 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 Yes, amen of God! Hallelujah! Make a joyful sound, lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. Sing unto the Lord, make a joyful sound, lift
the battle is the Lord's. For the Lord Yes, amen, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. endureth forever. For the Lord is good, and His mercy endureth forever, forever and ever. Sing unto the Lord, make Hallelujah, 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 your hallelujah. voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Just in Jesus, the battle is the Lord's. Amen, hallelujah, praise the Lord. Maminamahal, ilagak natin ang ating kabalisahan sa ating Diyos na buhay. Ipagkatiwala natin ang ating mga problema. Ipinaglalaban tayo ng ating Diyos. Kung ang tao iiwanan ka, kung wala ka na, ngunit ang Diyos, laging nakatuon sa iyo. Laging nakaalalay sa iyo. Anumang problema hinaharap mo sa kasalukuyan, pangamba, kahirapan, panandalian na yan. Kaya ka ng Diyos, alalayan. Pagkatapos nito, kung ikay magpatuloy lamang tayo magpatuloy, maminamahal. Hallelujah. Hindi kaligtaan ng Diyos ang iyong mga nabubuting gawa. Lahat ng nagawa. Ngayon pa na isang hakbang na lang, tutunog ng trumpeta para tayo kukunin ang buhay, para magmana ng langit at buhay na walang ngayon ka ba ayaw? Ang mga Kristiyanong tunay maminamahal, nakalasap ng kabutihan ng ating Diyos, hindi umaatras, hindi umaayaw, patuloy, patuloy, patuloy lamang. Dahil sa dulo ng ating pong paglalakbay na ito, ang sabi mismo ng ating mahal na Panginoon, ang luha na dumadaloy sa ating mga mata, siya mismong papahid nito. Kapag dumating ang araw ng kanyang pagbabalik, dumating ang araw, maminamahal, pumaparito na ang ating mahal na Panginoon. Mapapawi ng lahat ng iyong pangamba, lahat ng mga paghihirap, lahat ng mapag-aalinlangan. Walang ibang tutulong sa iyo kundi ang ating Diyos. Nakita niyong taong naghihingalo, maminamahal. Ang doktor, ang lahat ng mga manggagamot, lahat maminamahal na nandiyan sa bingit ng kamatayan, anong sinasabi? Tumawag ka sa Diyos. Kaya kanyang tulungan. Alam niyo, maminamahal, ngayon may kalayaan pa tayo. Habang may kalayaan, tumawag ka sa Diyos. Tumawag ka sa ating mahal na Panginoon, hindi kanyang pababayaan. Patuloy kanyang aalalayan, patuloy kanyang pasaganain sa kanyang pagmamahal sa lahat ng mga bagay na iyong kailangan dahil siya ang Diyos. Hallelujah, na nagmamay-ari ng lahat ng bagay. Sa hapong ito, tayo dumalangin dagit mapagpala naming Ama Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amang banal, nakita namin ang ginawang halimbawa sa amin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Almeida, and the 12 prayer warriors. Nakita namin ang kanyang pagpupunyagi upang maipakilala ka sa mga taong walang Diyos, hindi kumikilalang may Diyos, nandoon sa pangangailangan. Narito kami, mahal na Panginoon, ang aming pangailangan lamang ngayong pangaraw-araw. Mga problemang kinakaharap na hindi gaya ng naranasan ng aming mahal na pastor doon sa Talipaw, Hulusuno. Ngunit hindi siya sumusuko na ipangaral ang mabuting balita, na iligtas ang 21 sipadan hostages, ang mga busayap na liwanagan
nakapakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kaming nagiging saksi at ang buong mundo. Kaya nagtitiwala kaming lubos. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon, dahil tao lamang kami. Kapag dumarating ang gutom, dumarating ang mga karamdaman, mga problema, nanghihina kami. Ikaw ang aming kalakasan. Kaya palakasin mo ang bawat mananampalataya na naritong nanlulupay-bay, nanlalamig. Ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Panghawakan mo matibay ang aming pananampalataya. Huwag kami makailagpos, man na Panginoon. Tulungan mo kami sa aming mga kanya-kanyang kahinaan. Patuloy mo na kaming palayain. Dagdagan mo ang aming pananampalataya. Kung minsan nagkukulang, tulungan mo ang lahat ng mga anak mo sa kanilang pangailangan. Kagalingan man sa kanilang karamdaman. Kalutasan ng kanilang mga problema sa pananalapi, sa kanilang mga mahal sa buhay na mailapit nila sa iyo, mahal na Panginoon, ngayon na ang panahon. Tulungan mo ang bawat isa sa amin. Amin ang inaangkin ang katugunan ng aming mga dalangin ito sa matamis na mga pangalan ni Jesus. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo. Ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, panlalamig, panlulupaypay. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Cancer, leukemia, tuberculosis, sigit sa puso, high blood, diabetes. Hallelujah, rayuma. Sa pangalan ni Jesus, banggitin ninyo mga karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, di mo sa incurable sicknesses, diseases, cancer, leukemia, tuberculosis, sigit sa puso, high blood, diabetes, asthma. Sa pangalan ni Jesus, emphysema, cast out, cast out, cast out. Hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, cast out in the name of Jesus. Complete healing at di mo kahirapan. Cast out in Jesus' name. Be prosperous. Lahat ng mga pinagkita na aking mga kapatid, pagpalain mo pasaganain, pangingimpliyo nila, mala Panginoon. Hallelujah, kailan pa mga bukirin. Lahat ng kailan nagkakitan. Bless them, Lord, abundantly. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang ating mga kamay. Hallelujah, hallelujah, bilang pananagumpay. Iwagayway ang ating mga kamay. Si hallelujah, praise the Lord. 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 Lumukso ng 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-alinlangan. Amen. Atin ang naangkin ang katugunan nating madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus! I love you, my dear Jesus! We love you so much, my dear Jesus! We give all the glory and honor unto thee, the word. Great word to be praised forever, ever. Happy, happy 21st Victorious Talipaw Anniversary muli sa lahat, mga minamahal, amen? Sa ating mahal na pastor, sa 12 prayer warriors, at sa lahat ng mga beloved babies ng ating beloved parents in the Lord. At sa inyong lahat, God bless us all. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Atin pumuling palakpakan, mga minamahal, ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Buboy na Amen. At maraming pong salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, Amen. Sa mensahe ng kaligtasan, Amen. Na ating napakinggan, na pag-aralan sa araw na ito. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, Amen. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na Amen. Ako po yung nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay naukulamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamalaping Diyos po lamang. Amen. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamalaping Kristo. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family, at lagi po nating inaalala mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Praise the Lord. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaping Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International
Ministry. At happy 21st Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary po sa ating lahat. Purihin po ang ating pinakamamanapeng Diyos. Amen. At bago po tayo dumako mga minamahal, amen, sa ating pong special offerings, update ng special offerings at ng ating pong regular announcement. Meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Meron po bang mga baguhan? Praise the Lord. At kung wala po, mga minamahal, amen, ay tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong special offering. I-update po muna natin, mga minamahal, ating pong special offerings. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Ang ating pong special offerings ay para po yan sa proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ang doon po sa ating pong palikuran. Amen. Yung CR, mga minamahal. Amen. Naayos na po, mga minamahal. Amen. At yung ibang kulang pa, mga minamahal. Amen. Susunod na po yan, mga minamahal. Amen. Yung ating toilet bowl, mga minamahal, ayusin yan, papalitan niya ng bago, yung ilalagay po dyan, yung may flush, mga minamahal, amen, upang hindi na po tayo mahirapan pa, mga minamahal. Automatic na po, mga minamahal. At tatiles din po yan, mga minamahal, amen. Talagang aayusin po yan, mga minamahal, amen. At patuloy pa rin po tayong magliliko, mga minamahal, sapagkat malaking pong halaga, malaki-laki po ang kinakailangan para po dyan, para po sa proyektong ito, mga minamahal, amen. At sabi nga po ng Bible, mga minamahal, amen, kapag ikaw ay mapagbigay, amen, lalong-lalo na, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamalapeng Jesus, lagi kang sumusuporta, amen. Sinusuportahan mo ang proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, amen. Ang ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, amen, ay hindi liko, mga minamahal, amen, upang kalimutan, mga minamahal, yung ating pong mga sakripisyo, amen, yung ating pagbibigay. Ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, amen, hindi yan nagpapatalo, amen, hindi nagpapatalo. Kung ang iyong ibinigay, mga minamahal, amen, ay malaki, mas malaki ang ibibigay sa iyo ng ating pinakamamalapeng Jesus, amen. At ating pong tinatawagan, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Saldi Guzman, upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob para po sa ating special offerings, upang ito ay barbasan at pagpalain ng ating pinakamamalapeng Jesus, amen. Praise the Lord. Dumanangin po tayo mga minamahal. Dakilan Diyos, mapagpala namin ang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahalapan sa pagbibigay namin special offering, mahalapan para sa ongoing rehabilitation and church improvement. Mahalapan at lahat ng mga bagay na dapat pa namin sa gawa, mahalapan upang kalugod-lugod sa iyong paningin, mahalapan Panginoon. Aming ginagawa, mahalapan na alam namin na ikaw, mahalapan na ang binibigyan, mahalapan nun sapagkat iniibig mo kami, hindi mo kami pinababayaan, mahalapan nun. Pagpalain mo po ang yugtong ito, mahalapan nun, ibalik mo po sa iyong mga anak na nagagalang pagbibigay, mahalapan nun. Pagpapalang hindi mabilang, mahalapan siksik, liglig at umaapaw, mahalapan nun, higit sa lahat, mahalapan nun. Ang pagpapalang spiritual ay sumaaming lahat, mga Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga minamahal. Praise the Lord. So let Him give, let Him
Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Isus, amen. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamalapang Isus Kristo, amen. Siksikin, ligligin, apawan ng masagalang pagpapala, amen. Lahat ng may mga mapagbigay na puso. Praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong regular announcement, mga minamahal. Narito po ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mga minamahal, dito po sa Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, katabi lamang po ng Key Warehouse, mga minamahal. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado, mga minamahal. Amen. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00. Amen. Depende po, mga minamahal, kapag merong may mga events, mga minamahal, inaabot tayo ng 5:00, 4:30, mga minamahal. Amen. At patuloy pa rin po, mga minamahal, amen, ang Bible study sa lugar ng Barangay Tibag, mga minamahal, amen, San Carlos City, Pangasinan, Barangay Tibag, San Carlos City, Pangasinan, diyan po sa Benitis Residence, mga minamahal. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal, amen, magsisimulan 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal, amen, at 5 piso, 10 piso, mga minamahal, idaan po natin dyan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen? At manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa tuwing araw po ng Sabado, mga minamahal, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral, nagdadala ng mensahe, mga minamahal. Amen? Araw ng Sabado, 10:30 ng gabi, PTV4, mga minamahal. Amen? Matatapos po ng 12:30 ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. Amen? At maaari din po tayong manood araw-araw ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamagitan po ng YouTube channel, mga minamahal. Amen? Meron na pong YouTube channel ang Jesus Miracle Crusade San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. At pwede rin na po nating i-search ang gawain ng main church, mga minamahal. Amen? Pwede tayong manood ng gawain ng main church, mga minamahal, yung ating pong pananaban, kahit araw-araw, 24/7 na po, mga minamahal. Available po yan. Araw-araw tayong manood ng gawain ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At meron po tayong counseling, amen? Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen? Handa po nila kayong paglingkuran. Sa mga beloved sisters naman po, doon po sa information kung saan po naroon ang ating pong beloved sister at Divine Zion, mga minamahal, amen? Handa po nila kayong paglingkuran. Meron po tayong lay hands, mga minamahal, amen? Meron po tayong lay hands. Diyan sa ating kinaupuan, manalangin na po tayo ng gusto dyan, mga minamahal, amen? Bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal, amen? At kabilin-bilinan po, mga minamahal, amen? Kabilin-bilinan ng ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ay wag na wag po tayo umabsent, mga minamahal. Wag na wag tayong a-absent kung nais nating makatiyak ng ating kaligtasan, amen? Makapasok sa langit, mga minamahal, sa pintuan ng langit, amen? At magmana ng buhay na walang hanggan. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, amen? Sabi nga ng ating beloved pastor, dearly and beloved pastor, mga minamahal, more praising, more blessing. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo, mga minamahal. Ating hayuan, lalong-lalo ng ating pong mga loved ones. Amen? Kasama natin sa bahay, ating pong mga kapitbahay, mga kaibigan, praise the Lord, at yung ating pong mga katrabaho, mga minamahal. At maaari din po yung ating pong kabarangay, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At magkaroon po tayo ng follow up, mga minamahal, amen? Magkaroon po tayo ng time sa pagpa-follow up doon po sa mga hindi po natin na nakakasama sa pagdalo sa gawain natin pinakamamalapang Diyos. Hindi na natin nakakasama sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang Diyos. Atin po silang puntahan, amen? Magkaroon po tayo ng concern. Praise the Lord. At sa mga baguhan, patuloy po kayong dumalo, mga minamahal, amen? Patuloy po kayong dumalo upang lumago po ang inyong pananampalataya. Amen? Sapagkat sa patuloy na pagkikinig ng salita ng ating pinakamamalapang Diyos, lalago ay ang ating pananampalataya. Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos at kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord. Praise the Lord.
tayo po mga minamahal ay sama-sama na po tayong tumayo. Amen. Tayo na po'y tumayong lahat at tayo na po'y magpasalamat sa ating pinakamamalapang Isus sa tagumpay na muling ipinagkalob sa atin ng ating pinakamamalapang Isus sa araw nito. Amen. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan sa ating pag-uwi. Amen. Ang ating pinakamamalapang Isus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Alvin Reyes. Tayo po manalangin mo naman para po sa ating pagtatapos. O mapagpala po namin, Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat. Sa iyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Isus. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa aming maghapong pagpupuri at maging sa pagsiselebra, mahal na Panginoon, ng ika-21 taon ng Taliupaw Peace Mission, mahal na Panginoon, ng Victorious Taliupaw Peace Mission. Hallelujah, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At muli namin natunghayan, mahal na Panginoon, ang iyong mga kamanghamangang gawa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat, O Diyos, dahil nagsilbi muling karagdagan sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, muli kami nagpapasalamat sa lahat ng mga gawa sa maghapong ito, mahal na Panginoon. Hallelujah. Simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn songs sa mga buhay na patotoo, mahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay na karagdagan din po sa aming mga pananampalataya, mahal na Panginoon. Sa pag-aawitan ng mga choir, andyan na, mahal na Panginoon, na lagi mo binababa yung Santong Espiritu sa amin upang kami alawin, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. Ganon din sa katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat sa mga dakilang pagpapala lagi sa amin, hallelujah, na palagi niyo pong binubuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. At yun ko ba yung nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa pinagpaalang mga aral, aming beloved ordained preachers, sa dalang salita, mahal na Panginoon, aming samot dalangin, mahal na Panginoon. Naiukit niyo po lagi sa aming mga puso upang kami makalakad ayon sa iyong kalooban. Muli kami nagsusumamo, O Diyos, hallelujah, na sa susunod na bahagi ng gawain sa aming midweek service, sa aming Wednesday service, mahal na Panginoon. Muli niyo po kaming idako muli dito upang muli ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, at ganoon din na kung paano niyo kami dinako ditong ligtas, pinag-ingatan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ganoon din sa aming pag-uwi sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Pag-ingatan niyo po kami hanggang sa kami makauwi. Tulungan kami protektahan maging sa mga pandemya, mahal na Panginoon, sa anumang uri ng karamdaman. Ipawin niyo po kami ligtas, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Well Distrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray.